Magandang magandang araw po sa inyong lahat Ako po si Banat Bayat at ngayong araw na ito Marami tayong pag-uusapan pero simulan na natin ha Dito sa napaka grabe ho Grabe kung ako ho ito si Rimulya umuwi na ako Hindi ho talaga kung ako si Rimulya Siguro tumayo na ako nag walk na ako Kasi pahiyang pahiya ka brad eh Hindi totoo ha Pahiyang pahiya ako si Sekretary Rimulya Kawawa naman yun ako kung ako talaga yon na ako, siguro baka sinisanti ko lahat ng mga assistant ko. Totoo. Kung ako kunwari si sekretaryo Rimulya, sinibak ko lahat ng assistant ko. Bakit to? Nagmukha ako akong tanga doon, eh. Hindi ko man lang masagot yung mga tanong nung senador. Ha? At grabihu uh, grabe ho talaga. Kaya, nako po. Secretary Rimulya, pagsabihan nyo yung mga nakapaligid sa inyo, mga amuyong yung mga amuyong nyo dyan, hindi man lang kayo inorient. Dapat inorient naman kayo dyan, di ba? Oh, sa salamat ha, di ko mabanggit yung pangalan mo, ZHHSS. Di ba? Kasi grabe, panoorin nyo ito. Talagang, ewan ko ba, yung para kang ano eh, para kang uh, nag apply ika nga uh, sa isang trabaho, tapos eh, hindi mo alam yung mga tanong sa'yo na uh, alam nyo, dapat eh, basic yan eh. Basic, ika nga yung mga tanong. Hindi nga ganun kahirap eh. Basic and yet, wala ho siyang maisagot. Nga nga. Kawawa talaga, nga nga. Alam mo, nung pinapanood ko ito, sabi ko, wow. Ang mo mga husga, Brad. Din. Nga nga ka naman pala. O panoorin nyo ha kung paano humanga si Sekretary Rimulya continue that good work na meron yata kayo napapag-graduate, no? Ah. Uh -huh. Meron na sa individual, na nabasa nga ako sa Cebu rin, nag-graduate sila. Uh -huh. So, oh, on the issue nga that we may be punishing too many acts. Uh... Ayan, ayan. Alam mo, marami yung medyo nag-discuss na nito mga vlogger. Marami salamat sa mga vlogger na nagsusuporta sa Banateros Brothers. sa Magkakaiba man tayo ng mga pananaw minsan, eh pero talahat po tayo ay parahu sa kalayaan ng pamamahayag. Okay? Eh, kaya ho tayo nagsasama-sama ngayon dahil po kayo ay naniniwala na we have a freedom of speech, di ba? Kaya po tayo sama-sama ngayon. Ito naman. napaka-importante na alamin natin ng konteksto. Kasi ito'y bandang uh, bandang dulo na ho itong issue na to na binring up ni Ni, ni Coco Pimentel. At sinabi nga niya na uh, ang dami-dami ng nakukulong nagkakaproblem-problema na. Napupuno na, kulang na facilities. Actually, isa pa yan, pinag-usapan nga kahit tuwing sa Pogo, hindi na ho alam kung saan ilalagay yung mga nakukulong dun sa Pogo. Yung mga illegal uh, worker dun. Ang dami na ho. Yun ang konteksto niyan. Ang dami-dami ng nakukulong na hindi na magkasya. Yan ang pinag-uusapan. Remember, this is about budget. Yan ang konteksto niyan. Budget deliberation ng DOJ. At humihingi nga ng DOJ na mga karagdagang budget, pati nga ho yung NBI ng confidential funds, intelligence funds, humihingi po sila. Bakit? They're trying to justify na sobrang kulang na ang pasilidad uh, sa mga kulungan. 'Yun ang pinag-uusapan. 'Yan ang konteksto niyan. Okay? Para lang sa kaalaman natin, ha. Bakit bigla niyang ipinasok itong vlogger? Sino ba itong mga vlogger na ito? Waka walanghiya kasi 'yung vlogger 'to, nakikigulo pa sa bayan eh. Uh, Mr. Chairman, what is your issue secretary with the three vloggers? Sino 'to? Uh, hindi ko sinusundan 'yung mga vlogger. Sabi ni narinig ko 'yung sinabi ni Bato. Kalbo 'yan eh. Mga kalbo 'yan eh. <laughs> Nay wala ako sinabi si Senator Bato. Pero nasundan ko yung issue na ano ano to ipapakulong mo rin yung three three bloggers. No, um, maybe the message is really um, the person the, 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 they interviewed a person wanted by the law. So tinanong siya, ipakukulong mo ba yan? Diretsuhan ha. Ipakukulong mo rin ba yan? Ang dami-dami na nga sa kulungan na parang sinasabi ni Pimentel, ang dami-dami ng kriminal, ang dami-dami na nagkaka problema na nga kayo, tapos may plano ka pang ipakulong, itong hindi naman mga kriminal. Parang ganun ang dating eh. ba? Diba? Para sinasabi niya, ang dami na, laki-laki na nga, hindi na nga magkasya yung mga kriminal. Isasama mo pa itong tatlong, ang tataba nito mga ito. Lalo na yung isa ang laki-laki. Ang lakasiguradong kumain yan. Hindi, alam nyo, walang biro ah, pinag-usapan yan eh. Kasi tinanong yan, kung kaya nga dapat, pag kayo manunood, panuuri nyo ng buo para mas maintindihan natin. Ang sina, pinag uusapan nila dyan, kasi tinanong dyan, so yung mga hinuli nating Pogo, asa na sila? Uh, nasa kosyo din ng PNP. Tapos tinanong pa sila, so tayo nagpapakain dyan? Sabi ni Bato. Tado! Kasi nga, namong problema na yung gobyerno sa sobrang dami. Kaya nga, naipasok ito ni Pimentel na bakit pati ito? Oh, eh, laki-laki eh, nun, hindi niya alam. Di pa kakainin mo pa si Boss Dada, kulang isang itik dyan. Kailangan dalawang itik dyan. Oh, di ba? A person wanted by the law. Tapos, ang sabi niya dito, tingnan niyo ang sinabi ni Rimulya, ha? Eh, pakukulong mo ba yan? Ano sagot ni Rimulya? Um, maybe the message is really, um, the person, the, the, the they interviewed a person wanted by the law. Ah. Uh. Parang sinasabi niya, actually, nagbibigay lang naman ako ng message. Di ba? Parang ganun eh. Ang sinasabi kasi, ipakukulo mo ba rin ba yan? Sabi niya, ano ba, Mintel? Sabi niya, eh, actually, meron lang ako mensaheng parang uh, binibigay sa tao. Sabi ko, pambihiran DOJ, sekretary ito. So, the message is, talagang pagkakumontra ka sa gobyerno na ito, yari ka. Although, sasabihin mo, itatago mo yan sa damit na kesyo dahil kriminal o dahil, uh, hindi nga kriminal eh, dahil wanted, eh, bawal nang interviewin. Which is, every lawyer knows ha? na walang bawal na mag-interview mapa-convicted o mapa-wanted. Alam mo yan ng lahat ng abogadong matitino. Yung may mga utak. Kaya nga even yung nasa si Attorney Claire, di ba? Di naman natin na kakilala yun. Sa katunayan, nabatikos natin yun. Kahit siya sinasabi niya, wala ho. Narinig ko rin si uh, isa pang uh, abogado na uh, si Panelo. Oh, wala ho. Narinig ko na, napakarami ko na akong kinausap. Wala hong bawal. Wala ho doon. So what's really the message? The message is simple. Pag ikaw kumontra sa gobyerno, matakot-takot ka na. That's basically the message Remulla is telling every Filipinos, especially mga vloggers. Pag kumontra kayo, magagaya kayo dito sa tatlo. Ang problema, Sekretary Remulla kesa na matakot tu kami tatlo parang wag ka ho magagalit pero lalo lang ho kaming natatawa hindi nang totoo hindi ho kami natatakot nagpop actually ang na namin na talaga ho pala kayong judge dread <laughs> Sabi nga ni, uh... sino ba nagsabi nun? Si Bantag ba o si Tebes? Uh, the lie. A person wanted by the law never uh, appeared uh, to to respect the jurisdiction of our legal system. So they interviewed somebody like that. So maybe standing warrant for arrest, Buyan. but when you interview somebody like that, you're already telling the people it's okay to flout the law. And uh, probably it's contempt of court, sir. As, as, as I said in our in our press conference, uh, it's contempt of court uh, when you. you, you're telling people it's okay to disrespect the court by, by saying that, uh, saying many things uh, without respecting the jurisdiction of the court, sir. So is the issue, is your issue against the three bloggers on the content of the interview? Ang talino nitong maman to. So ang issue mo pala, kasi you're saying binabastos yung court. Okay? Diba? Remember, there's two indirect and direct. Ini na uh, direct na doon ka sa loob ng korte, which is, wala naman po kami. So, definitely indirect yung sinasabi niya binabastos namin yung korte. Okay? So, ang tanong ngayon, ni Pimentel, ano ho ba ang uh, pambabastos na ginawa nila? Is it the content na pinag-usapan nila? Or, yung pag-interview nila doon sa in-interview nilang tao na si Bantag. Okay, yun ah, eh. alinaw. Or the mere fact of interviewing a person who was a was the mere fact of interviewing person. somebody wanted by the law. And uh we... so actually na corner siya dito eh. So you're saying uh hindi pala yung tungkol sa pinag-usapan. Ang issue mo ng indirect contempt. Ngunit ang issue mo dahil kinausap si Bantag. Tama mali. So Actually, hindi niya alam na ipit siya dito. Naipit siya dito. Bakit? Alam ko na kagad, nung pinanunod ko, alam ko na ni Pimentel eh. Freedom ng isang taong magsalita. Kalayaan ng bawat Pilipino maging convicted or may warrant na ibigay ang kanyang personal na opinion. Actually, mas makakalusot pa nga sana si Remulia kung sinabi niyang the content kaya lang, ang problema, kaya hindi niya sinabi yung content ng pinag-usapan namin, yung in-interview namin, because hindi ho niya ni-research ko ano yung pinag yung usapan namin. Nagets nyo? So, dalawang tanong yan eh. Yung pinag-usapan ba nila issue o yung taong ini-interview? Mas lulusot pa sana siya kung kabisado niya yung pinag-usapan namin dito eh. Kasi yun, pwedeng uh, masabi mong pambabasto sa korte kasi pinag-usapan yung detalye ng ng uh, ng uh, kaso ni Bantag. Eh ang problema ano sinabi mo? Yung tao. So para mo sinabing wala nang kalayaan yung taong magsalita. Tuloy. Without disclosing uh, without being cooperative with the legal system, sir. All of a sudden, it becomes their fault. biglang naging kasalanan ng blogger, sabi niya, pambira, Oo. Oh -oh. sir, um, it becomes the fault of sir, the, the, the we, interviewers. We are entitled to freedom. We have all our freedom. We will, we will, we will die respect, uh, defending freedom, sir. But when it comes to obeying the law and respecting the law, I think it's something that we should also die for. We have to, we, to, we, we also have to make sure that people still respect our legal system. Eh, ang point ko, what was the law being violated? Uh, because they interviewed, did they interview in person or on Zoom? Was it on Zoom or in person interview? Hindi makasagot. Nga nga, si sekretary. Makinig nga ho kayo mga, ba, sigurado ho ako, DOJ, papanuorin niyo ho ito eh. Kasi papa-imbestigahan daw eh. Ulit-ulitin ko ho ah. Zoom po yun. Huwag nang paulit-ulit. Paulit-ulit naman kayo. Hindi kayo makaintindi. Hindi ko alam kung anong naiwan sa inyo dyan. Zoom po yun. Pangalawa. Okay. Walang pong pinag-usapan tungkol sa kaso. Okay. Pangatlo. Hindi lamang po kami vlogger. Nagsusulat po kami sa media, sa remate at sa saksi ngayon. So hindi lamang po kami vlogger. DOJ, alam nyo na. Huwag nang paulit-ulit. Ibigay nyo naman kasi yung research sa amo ninyo si sekretary, nagmumukha siyang uh, walang alam dahil sa hindi nyo binibigay ng tama informasyon. Tingnan nyo nga nga itong sekretary natin, kayong mga amuyong ang may kasalanan. Hindi alam ay sasagot, natataranta si sekretary dahil hindi nyo sinabi ako no yung tama. Pambira. I'm not sure, sir, but it's... Uh, oh, you... uh, I'm not sure! Matawat ulit si, ano, si Coco Pimentel. Oh, hindi yung palalom eh! Pag sasabihin mo, nag... pambira o. Oh. Tingnan mo reaction ni, ano, ni Pimentel. Interview in person or Zoom? Was it on Zoom or in-person interview? I'm not sure, sir, but it's uh, oh, a already... direct or indirect contempt of court, sir. Hindi co pa direct contempt yon. direct contempt must happen right before the, judge. In in indirect pwede... contempt, of court, sir. You didn't even know what happened, and <laughs> <laughs> you didn't even know what happened. Tasi sinusgahan mo na pambihira ka, Secretary Rimulya. Ano ka ngayon? nga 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 nga, nga. Yung mga amuyong ni Secretary Rimulya, tulungan nyo naman siya. Kawawa naman si Secretary Rimulya na papahiya sa ginagawa ninyo. Hindi totoo ha. Na, alam mo ako naawa ako kay Secretary Rimulya eh. Sa totoo lang naawa ako dyan. Kasi nagmukha talaga siyang walang alam. Mantakin mo sabihin ba naman ni Pimentel? Oh, wala. Ni, hindi mo nga alam, tapos sasabihin mo. May indirect contempt. Pambira naman, oh. Katawa-tawa yung sekretary dahil sa mga amuyong yung hindi nang kikwento ko ano yun. Interview in person sir, it's just or on, Zoom? Sir, Was sir, it on uh, Zoom or in person interview? Um, I'm not sure, sir, but it's uh, oh, yun, direct yun, or indirect contempt of court, sir. Hindi yung direct contempt yun. Direct contempt has happened in indirect, right before the, the, the judge. In it... Sabi niya direct o indirect contempt. <laughs> Nagtanong pa siya. <laughs> Ulitin na. Pakinggan niya. Tinanong niya. Direct o indirect contempt? interview in person Church, just or zoom sir, was it uh, on zoom or in person interview um, I'm not sure sir but it's a uh, oh, direct hindi, or indirect contempt of court sir hindi pa yung indirect co contempt yun direct contempt was happening right the, before the, the, the judge uh, mali mali pala sinabi ko the in, uh, indirect po pala sir <laughs> naloko na talaga indirect contempt, contempt oh. of court sir okay. you didn't even know what happened and you already have formed that it's possible <laughs> indirect contempt I haven't investigated and Nagets that... nyo? Na hindi mo man lang alam yung pinag-usapan tapos sasabihin mo, indirect contempt. Secretary Rimulya, alam mo, eto ha, siguro magising-gising ka na. Sana maka makarating sa'yo to. Sana makarating. Ang nagpapahamak sa'yo mga nasa paligid mo. Una, na-fake news ka. Umamin ka, sabi mo na fake news ako. Sino nagsabi nun? Eh, di nga nakapaligid mo. This time, hindi man lang binigay sa iyo impormasyon. Kung Zoom ba yun? Kasi it really matters kung Zoom o personal. Yun ang pinaka ano dyan eh. Pag personal, kaya nga hindi namin ginawang personal kasi alam namin medyo questionable. Eh. Pero actually, maari pa rin makalusot yun. Pero questionable, maaaring yun ang interpretasyon ng iba. Okay? Depende yan sa kanya-kanya interpretasyon. Actually, korte magsasabi niyan. Okay? Pero sa amin, napakaingat namin. Kasi hindi nga namin alam yung location. Paulit-ulit kong binanggit sa video. Eh, nanguhula nga kami kung siya yun. Hindi nga naklaro ko siya eh. Naka, yung, anong lumalabas? Leps lang niya. Yung leps niya gumagalaw-galaw lang. Malay namin siya talaga yun. Yun nga lang, kaboses niya talaga. Oh. 'di ba? Pero gayon pa man, sana ibinigay sa iyo impormasyon, kumpletong impormasyon ng mga nakapaligid sa iyo. Kawawa, kawawa ho eh, kawawa ho si Secretary Remulla. Ginagawa ninyong tanga diyan sa DOJ dahil sa hindi niyo binibigay yung impormasyon. Mga taga DOJ naman, kawawa ho. This is what uh, was given to me by our people that uh, that, that is, that is the act the dot being uh, being uh, given attention to is the the lack of respect for the legal system, sir. Mr. Chair, Mr. Chair. but it's uh, Chair. I just make one pa bago bago ko malimutan. So it's just banggaan lang ng ba values ito. Eh. So <coughs> the secretary invokes <coughs> respect for the legal system. Sabi, banggaan lang ng values to sa madaling salita parang ang sinasabi ni ni Senator Kiko, ni Coco Pimentel, eh parang eh, politika lang to eh. politika to eh. Okay, tayo magpaikot-ikot. Well, on the, other side of the coin is free speech. So, I do not know how how they can be uh, held to account for the fact of uh, their desire to talk to somebody and uh, was an outstanding warrant of arrest and then siguro pinost ba nila ito online. Ha? Hindi ko napanood din actually because wala naman akong issue against him. But Secretary, you should find out everything before Sir, before you, are... you say you say these things. Uh, Pachiling effect ang uh, resulta niyan eh. Sir, Yun eh. Yun talaga ang ano dito, the chilling effect on every vlogger and social, me social media personalities. Kasi alam nyo, minsan kasi, nakakalimutan ataho ng mga kababayan natin, lalong-lalo na po ng mga politiko. Hindi porket blogger eh wala nang uh, karapatan at ang laging may karapatan na lang ay media. Don't ever forget ang tawag din sa vlogger is social media. May media pa rin ho dyan Ang nangyari nga lang, syempre, meron din naman house show ng mga social media influencer, social media blogger, may mga house show. Na meron din naman house show ng mga media man, media men, 'di ba? So, ang punto lang dito, sana inalam mo yung talagang buong konteksto nung interview. Pinakinggan ninyo. Eh, ang sagot mo dito, tingnan mo, ba't di daw niya pinakinggan, ha? Pakinggan nyo, panorin nyo yung bakit niya hindi pinanood. I try not to watch it. Because bakit? I'm the one being alluded to in the interview. And I don't want to watch it. I don't want to waste my time. Na Nagigets nyo? Eh, para palang silibayan to. Pikun. Ayaw niyang panoorin because sa yung binabanatan. Lumabas din. Nang galing din sa bibig mo, Secretary Remulla. Na kaya ayaw mong panoorin, kaya naiinis ka sa amin o sa sa aming tatlo na nagbigay ng espasyo para magsalita si Bantag ay dahil ikaw ang binabanatan. ang problema na fake news ka din, Secretary Rimulya, hindi ikaw binabanatan ni Bantag at that time, si Katapang. Pinake news ka na naman ang mga kasamahan mo dyan at sinasabing, oh, in-interview si Bantag, binabanatan ka. Hindi ho ikaw binabanatan ni Bantag at that time. Ang pinagtitripan niya ho at that time si Katapang, hindi ikaw. Di ba? Kaya nga si Rimulya, before you talk, before maging uh, judge dread ka, at least man lang alamin mo kung ano yung pinag-usapan. Alamin mo kung ano yung issue na pinag-usapan namin. O, ako na, sasabi sa iyo ha. Ang pinag-usapan namin, tungkol doon sa mga kalapati na pumapasok at nagdadala ng, ng mga, mga tawas, yung mga alak na nakakapasok, yung M16, iyan no ang pinag-usapan namin. Tinatanong namin si Bantag noon kung nangyari na ba yan, yan noon. Kamusta ba yung mga kubul-kubul noon? Iyan no ang pinag-usapan namin. Kasi ang issue na yan at that time was yung tungkol sa pagtakas ng isang iba-iba uh, ang kwento. Tapos biglang inin, uh, nag tiring at ang ginisa noon si Katapang. So, tinanong namin yung opinion ni Bantag tungkol kay Katapang. Not about you. Mali na naman ang nagbigay sa'yo ng impormasyon. Tapos, huusgahan mo kami dahil lang gust gusto mo lang ma hindi ka mapikon. Ah... Uh... Sino nagsabi sa'yo? Si Katapang na naman yan, sir. Don't tell me na si Katapang na naman nagsabi. Uy. Sekretary, si Bantag, kung in-interview, ikaw ang binabanatan. Don't tell me siya na naman na nagsabi niyan. Bira, o oh, araw-araw ka na lang pinipake news dyan, ha? Visiting to people who, who would just uh, want to, to, to malign my person, sir. So, I Sir, ulitin ko. Huwag po kayong pikon. Huwag po kayong madamdamin. Kasi if you're Madam Damin of, or you are Picon, hindi kayo bagay sa posisyon nyo. Kasi DOJ secretary po kayo eh. Kailangan bilang public official, ba diba, Sabi ng korte, wag kayong maging onion skin. Pangalawa, bilang Department of Justice secretary, dapat hindi ho kayo bias sa pag-iisip kaagad. Eh, sir, hindi nyo pala napanood. Hindi nyo pinanood inassume nyo na kaagad na kayo ang tinitira. May tawag ho dyan, sir. Remy Gonzalez, marami salamat. Thank you sa mga nakakaalala. May tawag po dyan, Secretary Rimulya. Alam nyo ko ano po tawag dyan? Kanta ni Francis M. Hmm. Alam niyo yung kanta niya? Wag ka praning, wag ka praning, wag ka praning, wag ka praning ning. Hindi, napapraningo ata si, ano, eh, si Secretary Rimulya na iniisip niya siya kagad ng tinitira. Sana sir, pinakinggan niyo, pinanood niyo muna. Hindi po kayo doon sir. Bihira naman sir, oh. I, I asked the, the other people to investigate it for me. Okay, but you, you were the one, ano, you have a footage, ikaw nagsasalita. You have that, but we have, you, we're possession of footage, yes, sir. You have not even seen the... No, I, I, I saw the footage of you saying that you will file... <laughs> Well, content, well, that's what charges, we are trying but, to work on, sir. Uh, anyway. to, to, be, to, to ask the court. <laughs> Actually, tingnan mo, ayaw siyang pagsalita, eh, no? Ano sinasabi ni Coco Pumintel dito? Ikaw yung dal -dal, daldal ng daldal, may footage ka, hindi mo pinanood, tapos biglang manguhusga ka. Et, eto yung sinasabi niya na dito eh, ni Pimentel, pakinggan nyo ha. Huwag nyo pakinggan yung boses ni si Rimulya. Binabara siya ni Rimulya, dapat pinatigil niya yan eh. You, you were the one, ano, you have a footage, ikaw nagsasalita, you have that. But we have, possession of footage, yes sir. You have, you in have in not, footage, not even seen the... Of no, footage. I, I, saw the footage of you mm -hmm. saying that you will file... Yeah, content, well, contempt, well, well, that's what we charges, are trying but, to work on, sir. Uh, anyway. To, to, be, to, to, ask the court to consider contempt. Because it is not a... Aurea ah, Hayway, maraming salamat po. Ayun no, sinabi... Ah, sinabi ho ni, ni Pimentel yun yung pinakaano doon eh. Daldal -dal ka ng daldal. -dal. Comment ka ng comment na kung ano-ano ni hindi mo pala napanood yung video. Alam nyo, yan ang pinaka nakakahiya sa kasaysayan ng Pilipinas. Na kung saan ang DOJ sekretary umastang judge sa isang bagay na hindi niya pa napanood. Okay na sana yung... Isipin mo ha, una-una ang DOJ secretary hindi nga dapat umaastang judge si, eh. Okay? Hindi ho sila judge. Judge yan. Biglang umastang judge. Umastang nangahatol na kaagad. At the same time, hindi na ba niya napanood? Sir naman, ano ba namang klaseng it will go down to history na meron tayong DOJ secretary na nanghusga ng kapwa na hindi man lang niya napanood kung ni sinabi ng kapwa niya. Nakita lang niya itsura ni Bantag. Actually, ewan ko Nakita niya pa nga eh. Kasi kahit kami, hindi nga namin nakita eh. Nakatakip yung mukha niya eh. Tapos biglang sasabihin dahil minamalign lang daw siya. Tapos sabihin biglang, contempt na yan, hindi nga niya napanood. Oh? The judgment, assuming, oo, assuming ang tawag dyan. Maraming ganyan, sir. Yung mga assuming, umalis na nga ako dito sa channel namin eh. Yung in na jowa nila si Coach Oli. Coach Oli, kau na naman to. Yung mga nang-assume na ano? In, isipin mo, kaya nagwawala yung mga nagwawarla yung mga yon. Inassume nila na pakakasalan sila. <laughs> Kung hindi na mo sintu, sintu, din yun. Ano? Inassume talaga na mamahalin sila. Long distance relationship. <laughs> ano nangyari? O oh, yun, nagwawala, nagdadaldal, naganap ng kakampi, naninira. Puro assuming. Sir, alam nyo, masama ho yan. Ah, yung ah, tamang hinala. Naku po, sir. <laughs> Hindi, ah. Eh, sin Tanong natin sa mga kababayan natin, sino-sino ba mga may tamang hinala? Ah, Bigyan ko kayo ng mga may tamang hinala, ha? Yung mga jowang insecure. Eh yeah, mga tamang hinala yan eh. Feeling niya lagi silang niloloko ng jowa nila eh. Uh, oh. sino ba mga tamang hinala? Oh. Uh. yung mga ina nila na na porkit sinabihan lang ng kung ano-ano, sasabihin nila, jowa ko na yan. Hindi, alam mo, ito, may kwento ako ah eto eto lang ha? ngayon ko lang ikikwento ito sa inyo ngayon ko lang ikikwento sumakit ang buhay ko na stress ako sa buhay ko dahil sa isang babaeng tamang hinala kikwento ko sa inyo nalala ko noon eh nung high school kami <laughs> eh syempre, alam mo yun high school ka mahilig ka sa mga Ah, uh, hik, uh, kwintas may may ano ko noon eh, meron ba ako sa sa tenga noon eh. Oh, tapos meron ako ng uh, sing singsing. Eh meron isang kaibigan ko na ito kasi kapatid ko. Punta siya ng punta doon. Maganda kasi yung ano eh, yung uh, yung pinupuntahan niya. Eh yung kapatid, sakto lang. Maputi lang ganun. Tapos, medyo na nasobra ng kanin. Eh, no choice ako. Siyempre, kasama ng kapatid ko yung kapatid. Yung ate. O, oh, di nandun din ako. Di nakatunga nga ako dun. Ang tagal naman itong kapatid ko umuwi. Kasi sumasabay ako sa kapatid ko eh. Ang tagal umuwi! Uwi na tayo! Gusto ko na umuwi. Kasi galing kami sa school nun eh. Magkasama kami, pauwi. Sabay kami. E eh, tumatambay pa siya doon. Di tapan. kasama ako natatambay doon. Madam Clara, salamat po. Tapos, may nakita ako sa banyo, sing sing. E eh, sobrang bait ako eh. <laughs> Hindi ko pinitik. Hindi ko talaga pinitik. Sabi ko doon sa ano, Uy, kanino tong sing sing? Akin na lang. Arbor na lang nito, sabi ko. <laughs> Kasi mahilig ako doon sa mga... Uh, may hikaw ako noon. Ano ako noon eh. Basta, ibang iba ang formahan ko noon. So, sabi ko, akin na lang, arbol tong, ganda nito, silver na may gold. Pero peke yun, hindi talaga gold yun ah. Tapos, ibinigay sa akin yung kapatid. Yung mas nakakabatang kapatid. Ah. Oh. Tapos, alam mo, ang sabi, ang sabi, akala niya, jowa ko na siya. Bakit? Kasi daw, Okay? After how many weeks, pinagkakalat niya na jowa ko na siya. Pogi problem. Kasi daw, yung sing -sing na yon ang kanyang uh, parang ano doon sa sing -sing na yun, pag kung kanino ko ibibigay ito, ibig sabihin sa jowa ko, jowa ko, na yon Which is, hindi ko naman alam na ganoon yung, yung panata niya doon sa lintik na sing -sing na yon Akala niya, alam ko. Inassume niya na alam ko yung panata niya sa lintik na sing -sing na yon At nung hinihingi ko, parang ang dating sa kanya, niligawan ko siya. Una-una, at that time, hindi ako marunong manligaw. Maniwala ko kayo, hindi ako nanliligaw. Kasi ano ako very, eh, very... basta. Ma ako, tsaka wala akong bilib sa sarili ko kasi maitim ako noon, long hair. As it, eh, yung kapatid ko, pogi-pogi. So ayoko talaga. Eh nung biglang sabi niya, pinagkakalat niya kami na. Eh, eh, sobrang ano, iniwasan ko tuloy siya. Sinoli ko yung sing, sing iniwasan ko siya. Tapos sa lahat na magbabarkada, iyak siya ng iyak. Ginose ko daw siya. Paano kita ginose? Eh di ba, hiningi mo yung sing, -sing tayo na. Asumera! <laughs> Oo oh, walang biro asin in Asumera ang walang yang yan Sana hindi niya mapanood to Pero te Huwag kang asumera Una una Wala akong plano magjowa Kasi bata pa ako noon Dahil doon Ito walang biro Dahil doon Kinausap ako ng mga maraming tao Na bakit ko daw sinaktan si ate Bakit ko daw siya uh, uh, Pinaasa Bakit ko daw siya niloko sabi ko, anong niloko? Hiningi ko lang yung sing, -sing niloko naman. Niloko na kagad ako. Kaya mula nun, hindi, ito, walang biro ito ah. Kaya pansinin nyo, mula nun, al na trauma ako dun eh. Kasi feeling, alam mo yung pakiramdam na doon sa magbabarkada, doon sa youth group namin, feeling parang siraulo ko, mayabang ako. Paano ko naging mayabang? Hindi ko nga nililigawan yon, Oo, player ako, playboy daw ako. Sabi ko, sandali. Wala nga akong plano. Kaya natroma ako. Mula nun, hindi na ako. Walang biro, hindi na po ako nag kumakausap sa tao. Baka mamaya, i assume eh. Yan ang problema pag asumero ka. Okay? Pag, kaya bakit ka ba pinag-uusapan to? It's not about me. Pag asumero ka kasi talaga, mapapahama ka. Kaya secretary mo liya, huwag kayong assuming na kayo yung binabanatan. Assuming kayo, galit na galit kaagad ka. Isipin mo ah, napahamak siya dahil ina-assume niya pala na siya yung binabanatan ni Bantag. Na kapag tuloy siya, na contempt of court, na kahit mali-mali na. Nagka nagsasalita siya ng mali-mali tungkol sa batas because of simple assuming na siya ang binabanata ni Bantag at that time. Kaya huwag kayong assuming sa buhay. Delikado yan. Yung akala mo mababaw lang yung tubig. Tapos lumangoy ka, nalunod ka. Delikado yun. In Inassume mo na mababaw ang tubig. Di ba? Kaya kayong mga kababayan, huwag niyong i-assume. Pag sa mga kaibigan ninyo, hindi porket kinamusta kayo, kras na kayo. Baka uutangan lang kayo niyan. Hindi porket text ng text sa inyo, gusto na kayo. Baka gusto lang kayong gawing sugar daddy niyan. Huwag kayong asumero. Hindi kasi maraming ganyan yung asumero, asumera. <laughs> Hindi, kaya nga tuloy may mga ano eh, may mga bumabanat sa Banateros Brothers. Bakit? Puro mga asumero eh. Inassume nila na mahal sila ni Coach Oli. <laughs> Ay, nako! Sekretary ni Mulya ha, tigil mo yung pagiging asumero mo. Something that we want replicated all over the country that we glorify people who do not abidolent tulong. Well, ah, ang tanong, asa na sing? Sinoli ko. Sinoli ko talaga, tas tumakbo na akong. Ah, ah, well, then, uh, Mr. Chairman, siguro uh, in due time that uh, the theory of our secretary will be tested in Ako, <laughs> yari. Oh, sabi niya, eh, matetesto. Siguro naman nagtatanong-tanong na rin si Secretary Rimulya sa mga nasa paligid niya. Secretary Rimulya, Wag ko kayo mapikon, hindi ko kayo binanatan ni Bantag. Si ano po talagang binanatan niya, si Katapang. So sa mga nanonood dyan, na mga taga DOJ, pakibalita ho kay Sekretary Rimulya, wag na ho siyang maapektuhan. Ang, uh, kasi napapahamak siya eh. Napap ako, concerned talaga ako, naawa ako sa kanya nung pinanonood ko to. Sabi ko, mantakin mo, in-assume lang ng pala niya na siya yung binabanata, kaya hindi niya pinanood. At dahil hindi niya pinanood, Nagmukha ngayon siyang walang alam sa harapan ng mga senador. Na topic ng lahat ng mga vlogs. Isipin niyo na ah, dahil lang sa assuming siya na siya yung binabanata, naging topic siya lang ngayon ng lahat ng mga vlog at sinasabing naging nga, nga siya dyan sa Senado at napahiya siya. It's just because in-assume niya na siya yung binabanata ni Bantag. Sir, hindi po kayo ako na nagsasabi uh, but of course uh, ako uh, I will side with the uh, the freedom of our people to to speech uh, to to associate to to make known to the public uh, facts and opinions wala namang mali sa opinion eh opinion So, at any rate, Mr. Chairman, I think uh, our senior lawyer in the Senate wants to say something. Mr. Oh, just what, like, to are, are you with done with your questioning? Hindi pa, <laughs> Hindi pa pero uh, uh, is my time is uh, over, Mr. Chairman? So, ayun na nga po. So, yan lang ho yun. Yan lang, uh, marami pa tayong, eto pa ha, may matindi pa tayong pag-uusapan. Kasi alam nyo, tandaan ninyo ang punot dulo nito. Okay? Ay, yung budget deliberation ng DOJ. Ang daming diniscuss tungkol sa DOJ. Okay? Patungkol ho sa nangyayari sa immigration, pinag-usapan. Yung paghuli nila sa mga pogo na ano na nangyayari, pinag-usapan. Pangatlo, meron pala ang mga passport, Philippine passport. Mantakin mo? etong mga pogo Chinese, may Pilip, Bambihira. Sabi ko nga galit na galit kayo doon sa nangaharang ng isda na mga mangingisda natin sa WPS, galit na galit kayo. Ito napasok na pati passport natin. Nay, nice. isipin niyo na kasi DOJ, bakit anong anong kinaugnayan nito? ng DOJ eh, hindi naman sila nag-i-issue ng passport. Hindi naman, DFA ho nag-i-issue ng passport. And yet, Isipin nyo yan, dapat dyan kayo talaga maging to. More than anything else. Dapat dyan kayo maging to. Paano nagkakaroon ng passport etong mga Pil mga Chinese na nabubuking nga nila eh, Sabi, pambira na kapilipin passport, kinakausap mo ng Tagalog, hindi marunong. Eto, panoorin nyo itong balita na to ha. Ilang dayuhan ang nakakagamit umano ng Philippine passport ayon sa Bureau of Immigration. Problema naman ang Justice Department sa mga nahuhuling empleyado ng mga illegal na pogo. Nakatutok si Ma'am Gonzales. Sa rami wala na raw mapaglagyan ang Department of Justice. Nagigits ninyo? Kaya naman pinasok ni Pimentel 'yun eh. Wala na nga kayo mapaglagyan ito. Gusto nyo pa isabay yung tat tatlong matatabang <laughs> Blagger na wala namang ginawang mali. Isisiksik nyo pa? Sa mga naares tong tauhan ng mga iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo, yan daw ang dahilan kung bakit hindi nila mahabol ang lahat ng mga iligal na Pogo ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pagdinig ng Senado sa budget ng DOJ. When we arrested 900 people in Pampanga, it was a nightmare. And it was also a nightmare when we arrested the same number of people in Las Piñas and uh, around 500 of them in Pasay. And uh, we had to go through a logistical nightmare trying to feed them on a daily basis. That's the reason why we cannot start arresting anybody. We, we do not have the place to confine them. Narinig nyo ba yun? Ulitin -ud natin ha. Narinig nyo to. Pakinggan nyo to ha. Yung sinabi niya we are having a, hard time arresting because wala na kami mapaglagyan. As isisiksik mo pa kami? <laughs> Dahil lang galit ka, feeling mo, binanatang ka ni Bantag? Isipin mo yun na ah, oh. Around 500 of them in Pasay. And uh, we had to go through a logistical nightmare trying to feed them on a daily basis. That's the reason why we cannot start arresting anybody. That's the reason why we cannot arrest anybody. hindi mag hindi nga aresto dahil wala na mapaglagyan. Pambihirang buhay ere. Ang dami niyo pa lang dapat asikasuhin, naging busy ka pa sa pag-comment para sa amin. Sir naman. Busy ka pa sa pagpapakontempt sa amin? Sir. Pambihira naman, sir. Ang dami nyo na ang problema dyan. We don't have the place to confine them properly. Kaya daw din nila ma kasi wala na kaming place na may confine sila. <laughs> In a humanitarian manner. Lalo pa raw naiipon ang mga nakakulong na foreigner dahil sa tinatawag na demand system kung saan nagbabayad ang foreign nationals sa mga abogado para sampahan sila ng kaso para raw ito manatili sila sa Pilipinas at hindi ma-deport. Dahil sa ilalim ng batas, hindi nagde-deport ang... Tingnan mo ito ha. Alam mo yung uh, mag dinidemanda yung sarili para hindi sila ma-deport. Kasi may batas tayo sa Pilipinas na pag ikaw may kaso ka dito, ikaw ay foreigner, hindi kayo di-deport. Kailangan litisin yung kaso mo. Okay. E ito problema. Sa Pilipinas, bago malitis ang kaso mo, kailangan maging kaaway ka muna ng gobyerno. Katulad ni Bantag, katulad ni Tebes, ang bilis ng kaso nila. Kasi kalaban sila ng gobyerno eh. Pero bakit? Isipin mo, isipin nyo ito na maigi ha. Yung mga foreigner, itong mga inlintig na inchik na ito, ha? Didemanda nila sarili nila, papadimanda nila sa abogado. Oy, demandan nyo kami. Bakit? Para hindi kami paalisin dito. Para litisin dito yung kaso namin. Anyway, matagal naman yan eh. Alam na nilang matagal. Isipin nyo, alam na nilang matagal silang lilitisin at makakapag-trabaho sila, makakaraket pa sila pag nandito sila. Kasi available naman. Gets ninyo? Ganon kabagal ang sistema natin. Kasi nga, hindi naman kayo kaaway ng gobyerno, kaya okay lang mabagal. Pero pag kaaway kayo ng gobyerno at lamang kayo na media araw-araw, bibilisan natin yan. Kaya nga to si TV at to si ano, ang bilis! Tsaka si Bantag! Oh. Gobyerno kapag may nakabimbing kaso. Ang namin, misang kalahati po na nandun nakakulong, may kaso na sila po ng papafile para hindi sila umalis. Pinuna rin ni Remulla ang Chinese Embassy sa Pilipinas. They take their sweet time, sir. They're not very cooperative in immediately securing their persons to be able to go back to China. So it's really this the hesitance of the... Alam mo, nung pinapanood ko to, walang biro ah, nung pinanood ko itong uh, budget deliberation ng DOJ, si Remulla ang talagang dapat mawala sa DOJ. Pasensya ka na secretary Remulya, I think it's time for you to resign. You know why? Never kang tumanggap ng pagkakamali. Yung problema sa pogo, ang sinisi mo yung China, uh, China yung embassy ng China, ang tagal silang pauwiin, tagal pa i-verify. Walang kulungan, kaya hindi nyo mahuli. Lahat palusot. Di ba, hindi ho sabi nga ni Gaski, hari ng sablay. Hindi lang hari ng sablay, hari, hari pa ng palusot. <laughs> Puro palusot. Walang inaming pagkakamali. <laughs> Alam mo, ako mas tatanggapin ko pa yung taong nagsabing, yes, we have a problem and uh, we will... We will do our best and aayusin uh, namin, mas, <clears throat> mas bubutihin namin yung trabaho namin. Hindi eh. Kung wala kang inamin at pinagtuturo mo lang, o oh, kasalanan kasi nito eh, kasalanan kasi nito eh, kasalanan nito eh, kaya wala eh, wala kami magawa. Tapos hingin ng additional budget, dagdaga ng budget. Eh, paano po yun, sir? Paano, di, sa akin ah, ulitin ko, wala namang pong masama kung minsan nagkakamali ang isang departamento. Wala hong masama doon. Kasi talaga namang hindi perpekto ang bawat sistema ng gobyerno, bawat departamento, hindi ho yan is uh, perpekto. Okay lang magkamali as long as marunong tumanggap ng pagkakamali at aayusin yung pagkakamali at babaguhin yung mga ginawa nilang uh, ways na nagresulta sa pagkakamali. Di ba ho? 'Yun ang 'yun ang importante doon. Ngunit kung ikaw ay walang pagtanggap sa pagkakamali Walang magbabago. Bakit hindi mo tinanggap na pagkakamali mo 'yun eh? Hindi hindi dapat ganoon. Uh, of the Chinese government to be of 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 great help to our to be of of real help to us. I think that that itself is the problem. How many ang confirmed mo natin na Chinese national that the PRC government is taking its sweet time in issuing travel documents for for these people? we have already confirmed all all their identities but uh, we still need to deport about 400 of them since we are waiting for the uh, travel documents to be issued by the Chinese government. Yung 400 na tayo nagpapakain. Yeah. Mga tanong ni Bato eh. Kasi <laughs> dadagdag nyo pa si Dada. Ang lakas kumain nun! Uy, mga mga viewers naman daw, baka naman gusto ninyong mag-like. Nagagalit yung mga moderator natin pag di kayo nagla-like-like like, at share-share. Libre lang daw, sabi nila. Uh, Your Honor, And they are in the custody of the Philippine National Police. Isa pang modus ang paggamit ng mga foreign national ng Philippine passport. This year alone, we already intercepted about 10. Uh, genuine Philippine passport but fake na tao na <laughs> fake sa Pilipinas fake Filipino yes so what was the giveaway pagka in-interview nyo, hindi marunong magtagalog hindi marunong magtagalog ah okay, okay. uh, then yung ichura usually the answer is binigay na lang sa kanila this is not only an immigration or foreign affairs uh, issue this is a national security issue already. alam mo tama tama si bato dun eh sa totoo lang malaking problema natin ha. Ah. Kaya nga sinasabi dito, it's not just DFA's issue. Malaking problema natin diyan dahil isipin mo, dinaig pa nila yung change of citizenship. Saan ka nakakita nun? <laughs> And malalim mo 'yan. For sure, may malaking korupsyon na nangyari diyan. Paano nakakuha yan ng passport? Genuine, ah? Genuine passport yan, hindi fake. May kumuha. May nagbayad. Imposibleng mali maliit ang bayad dyan. Kaya nga naalala ko tuloy yung sinasabi nilang pastillas, ba diba dati? Nahuli yung pastillas. Ngayon, mas malupit na. Hindi na pastillas. Passport na talaga. <laughs> passport na. Binibigay. So, anong punto dito? Ang daming-daming problema ng DOJ. Ang daming dapin yung dapat ayusin dyan. Ang problema sa inyo, hindi kayo marunong umamin na kayo ang nagkakamali, na kayo ang may kulang. Sa immigration naman, instead na talagang mag-focus. Kasi ito nga eh, noong isang araw, si uh, Nancy Binay, Senator Nancy Binay, Kinwestyon niya, sabi niya, bakit daw 'yung e-visa, 'yung e electronic visa inopen sa Chinese nationality lang. Hindi hu sa lahat. Eh sabi niya nga, bakit Chinese ba ang pinakamaraming turista sa Pilipinas? 'Di ba? Hindi naman. Actually, ang pinakamaraming turista sa Pilipinas Korean eh. Oh. 'Yun ang uh, ayon sa kanilang mga ano, Korean, Japanese, Chinese hindi turista madami ang marami dyan, yung mga nagtatrabaho sa Pogo. So, bakit daw yung e-visa na ginawa ng immigration na under ng DOJ, eh ang focus sa mga Chinese lang? Ibig sabihin, ano focus nun? Para sa mga Pogo workers. Aba! Aba! Baka mamaya, alam mo, naisip ko kagad yan, sampung passport na sinasabi nila. Baka sampu lang yung, yung sinasabi ngayon. Pero baka mas marami pa yan. Eh mukhang malapit ata sa DOJ ngayon ng Pogo ah. Naku po, patay tayo dyan. Bakit tila atang pinadadali nyo talaga makapasok to mga Pogo? Naku po. Alam mo, dapat silipin talaga ng mga ano to eh, ng mga ng mga senador itong mga nangyayari na ito kasi Sabi ko nga sa inyo eh, iritang-irita kayo sa Chinese Chinese diyan sa tubig. Daya, hindi ko sinasabing wag niyo anuhin niyo na, pero isipin mo to ha, laki-laki -laki ng pinag-aawayan nilang tubig. <laughs> sabi nga <laughs> ano ba 'yung sinabi ni ano ni ni Sasroganda, sabi niya nga, hindi eh, ba? Uh, are you willing to die for the fish? <laughs> ang dami-daming pwedeng pangisdaan, nagsisiksikan tayo doon sa isang lugar. And, isipin niyo na mabuti, ang laki-laki ng pangisdaan, pwede naman tayo magpunta sa iba. Oh. <laughs> Tapos pinala hindi naman sa pinalalaki, eh. parang nandun talaga, is the fish. Ayun, fish is worth dying for. <laughs> Kaya nga ito eh, ang akin, bago tayo pumunta doon sa karagatan at palayasin yung mga lintik na yung doon, hindi ba pwedeng unahin natin na nasa loob doon ng bansa natin? Isipin niyo yun na Nananawagan ako sa mga senador dyan. Nananawagan tayo sa mga kongresista dyan. Ang lalakas ng loob natin na kaysa sinasabing paalisin-paalisin yung mga inchik dyan sa mga Chinese dyan sa WPS. Eh yung mga nasa loob nga ng Pilipinas, di natin mapaalis, binibigyan pa natin ng Philippine passport. Anong kalokohan yun? Galit na galit tayo pag hinaharang yung mga natin. Dito, binigyan pa natin sila ng mabilisang pagpasok, ibisa. E Napaka-plastic! Hindi, eh, tanongin ko kayo mga kababayan, hindi nyo ba nakikita ang plastik yan? Ah, mga mangiista, inaapin nyo kami, mga Pilipino. Kami may check lalaban tayo, tawagin natin Amerika, bla bla bla. Tapos habang nag-aaway tayo doon, yung mga in dito, enjoy na enjoy sa mga babae natin. Ah. Huwag tayo maglokohan. Ang dami dyan. Ako, sinasabi ko sa inyo. Ah? Na mo, eto ha, para lang sa kaalaman ninyo namumugaran na ng mga incheck ang lahat ng mga KTV mula Pasay, Las Piñas. Ay nako po, hanggang hanggang ano yan? Hanggang Clark. Ay nandoon totoo. Puntahan nyo mga KTV diyan. Oh, alam mo ito, hula ko, pagdating ng panahon, after 20 years, pusta ko sa si inyo. Mga mukha ng mga Pilipino, puro Chinese na. Bakit to? Ang dami ng nanakan eh. No, sa totoo lang, kaya nagmamahal ang mga walker eh. Paano mo alam? Hindi ko alam. Kinikwento lang sa akin yan, kayo naman. Kaya nagiging mahal ang mga walker, totoo lang. Bakit to ka nyo? Eh kasi mahal magbayad dito mga inchik eh. So tumataas na presyo nila. Kahit exotic, tumataas ang presyo nila. Yung mga exotic natin dito, gusto din ng mga ano yan eh. Garski, sabi ni Garsky, dati 1.5, ngayon 3.5. Ang kuripot mo naman, hindi na 3.5 ngayon. Pumunta sa mga club, Makikita niyo yung mga yan. Lalo na mula nung lumabas yung iPhone 15 Pro Max. Kaya nga, di ba? Eh, may biru-biruan nga kami dyan eh. Kunwari, pagpapakita namin. Ano yan? iPhone 14 Pro Max fully paid. Eh, paano pag walker ang nagpresinta? iPhone 15 Pro Max sponsored. Ganun na ngayon eh. walang biro ho ah. Kaya nga sabi ko nga eh, ang pla ko natin at ang primary, primary agency na sana pipigil sa mga ganyan ay walang iba ko hindi ang DOJ. O hindi kaya ang immigration which is under ng DOJ. Kasi the mere fact na hindi sila nauubos, kita nyo reasoning ni Secretary Rimulya? Ano sabi ni Secretary Rimulya? Hindi na nila mahuli kasi hindi na namin alam pa paano saan sila ilalagay sa sobrang dami. Sabi ko nga, yan eh, ano na lang yan? Ang tawag doon parang uh, reaction mo na lang yan sa mas malalang problema. Ano yun? Sa mas malalang problema, alam nyo ko ano? Yung pagpasok. Sa sobrang daming nakakapasok, na alam naman natin hindi naman sila namamasyal dito, hindi sila turista kung hindi nagtatrabaho sila, mahihirapan talaga kayong hulihin. Ito ha, sa loob-loob ko, alam nyo na eh, alam nyo na palang sobrang dami nito mga Pogo uh, undocumented Chinese na pumapasok sa atin. Alam nyo na ha, And yet, you're not doing anything para higpitan. Pinadalian nyo pa. Binigyan nyo na Ibiza. E How hypocrite. Ito mga tao natin. na Tapos, ito. Ito, dito ka mabibwisit at maiinis sa lintik na immigration natin. Eh. Ang daling makapasok ng mga Chinese. Pinadali nyo pa silang papasukin by giving Ibiza. E Tapos tayo mga Pilipino, napakahirap bumunta ng ibang bansa. Talagang susuot ka sa lahat ng katanungan ng immigration. Hindi pa rin daw nagbabago, ganun pa rin eh. Pag may lalabas na magjojoowa, sisiguraduhin niyo may picture kayo na matagal. Tatanong 'yun. Tinatanong talaga ako matagal. Kaya pag kayo lalabas at magjowa, huwag mo na lang sabihin Jowa mo kung wala kayong picture. Sabihin mo na lang FB ko 'yan. Anong FB? F body ko yan. Bakit? Para pag tinanong, asan ah, ng picture? F body nga. Gusto mo may nag-picture na nagtitirahan kami. Hindi, wala. Ito joke to, pero totoo ito. Kasi na, na, nakikita ako sa mga TikTok, kinikinikwento ng mga tao doon. May nakita pa nga ako doon, first time nila pupunta. Talaga daw dumaan sila sa tindi ng karayom. Tinanong lahat, pero sabi ko, Buti na lang talaga wala akong jowa, no? Tinanong kasi, kailan, ano yung unang mga first date nyo? Unang first date. Kailan anniversary nyo? Ano, asan yung picture nyo? Nung kayo ganitong, ano? Sabi ko, wow! <laughs> Buti na lang talaga. Alam mo, magiging cause pa sila ng awayan na magjo-jowa. Eh, paano kung hindi alam nung lalaki yung anniversary? <laughs> Tinanong, anong, ang uh, kailan pinanganak yung, yung jowa mo? Sir, jowa pa lang yan. Ano ba gusto mo? Pakasala nga kagad? Yung mga ganun tanong, sabi ko, grabe naman yan. Ganun sila magtanong sa immigration. Tapos, pag mga Chinese pogo alam na natin na nag undocumented yung iba, sige lang, pasok lang, pasok mga suke. Pasok, ibisa nyo, madalis lang yan. Tapos alam mo, ito ha, sabi ko nga sa inyo, yung pumunta ako ng Cebu, muntikan ko na, muntikan ko na talagang barahin yung taga-OTS esto eh. Ayoko lang gumawa ng eksen, kasi <laughs> naantok na ako eh. Gusto ko talaga sa sungitan sabihin sa kanya, eh bawal ba sa inyo gumiti? Yung nagbawal ba iti dito? Kailangan ba talaga nakasimangot kay lagi? Sana ano yung OTS yun ha, hindi sa immigration. Sabi dito, e sa is ay, easy visa. <laughs> Hindi electronic. Hmm. Ngayon yun. O, oh. oh, ito pa. Ito pa ang matindi. O, oh, ito ha. Huh? Eh, paku, Grabe ito. Sabi ko sa inyo. Ha? Huh? Grabe ito. Uh, kasama ho sa Senate hearing kaganina. Uh, ito hong uh, question kay Katapang. Alam mo, <laughs> Pagkatapos sa pagkatapos kinwestiyon si Rimula, ito naman si Senator Tolentino kinwestiyon si Katapang Hotel, I'll now I will now devote some questions to you for, uh General Katapang ilang araw din po tayong paikot-ikot doon sa maximum security compound uh, narating natin yung mga kitchen kung saan-saan tayo nakapunta ron uh, dahil doon sa pagtakas nung si Kataroha sama natin si si General Batobat it it evolved uh, that apparently kulang po yung budget ng ng ating mga PDLs uh, 70 pesos ang meal allowance per day tama po ba yon Yes Mr. Chair your honor So ngayon po ang lumalabas talagang supportive po tayo na madagdagan yung kanilang nutritional uh, tinatanong ni Mr. Chairman kung meal lunch kayo yung mga PDL 70 pesos yung may lalawas pero sinisigurado ng committee ito na may lunch kayo dito. So, uh, General Katapang, yung 70 pesos kulang. Yes or no, sir? Yes, uh, Mr. Nakala niya siya dito. tuwa na siya. Eh. Oh, so, yung 70 pesos kulang. <laughs> Tuwan-tuwa na siya. Eh. Kasi humihingi siya ng dagdag eh, ng, uh, ng, uh, para pondo sa mga meal ng mga preso. 70 pesos kulang. Uy, tuwan-tuwa ah, sabi ni Katabang, yes sir, yes sir, oh, kulang yun sir, kulang. Sir chair, your honor, pero I have here records in front of me showing that Bucor, Bucor has the highest unused appropriations from since 2020 to uh, 2022 ay 440.9 mil, million. Sa mandaling salita, nabuking ni Senator Tolentino dito humihingi kayo ng dagdag para sa pagkain, budget. Pero kayo ang pinaka, sabi niya nga eh, pinaka hindi nakagamit ng budget. Under uh, ang kaninyong pag-expense uh, nitong budget, hindi nyo nagamit. 400. Tinan nyo ang sabi, 400. Mahigit ang hindi nyo nagamit. Sabi ko nga eh, yari kayo. Hindi kasi alam mo, ito isang bagay na Matindi dito kay Senator Tolentino eh. Magaling 'to mag-research eh. Uh, naalala, naalala ko one time, uh, nabanggit niya sa isang ano, na pag siya talaga sa hearing, pag binigyan ng dokumento, talagang binabasa niya, inuupuan niya at binabasa niya talaga, hindi yung umaasa lang siya sa nagtuturo sa kanya, hindi. Talagang binabasa niya, inaalam niya. So nabuking niya dito yung underspending nitong itong uh, Bucor sandali hingi kayo ng hingi ng dagdag sa ano eh ito pa pala yung underspending nyo laki ng underspending nila oh. uh, General Katapang yung 70 pesos kulang yes or no sir yes uh, Mr. Chair your honor pero I have here records in front of me showing that Bucor Bucor has the highest unused appropriations from since 2020 Uh, 2022 ay 4409 mil, million. 400 400 oh. Sabihin na natin, round up na lang natin, 400 million ang underspending nila. <laughs> Pasensya ka nakatapang. Yung mga senador na katulad ni Senator Tolentino ay eh, talagang uh, abogado yan. Nyayaring ka Hindi biro yan. Yan ay oh, eh, taong matalino at hindi lang basta-basta humihirchan. Kaya nga alam mo actually napabili ako ni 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 Coco Pimentel although iba yung kanyang uh, opposition siya it's still abogado kasi kaya tuloy alam mo yon na ano natanong niya si DOJ secretary eto rin isa pang abogado si Tolentino nagre-research pa oh uh, humihingi kayo ng dagdag eh tapos eh underspending niyo naman pala 400 million pa mahigit di ba So, alam nyo, sana, sana talaga. Ako, kaya nga natutuwa ako sa mga ganitong senador. Sana manatili yung mga ganitong senador sa ating bayan kasi importante rin. May mga importanteng kailangan natin ng mga pambaruga ng mga senador. Kailangan natin yun. Pero, importante rin meron tayong mga ganitong mga matatalino na senador, abogado, at hindi ho bias. Okay? Dito kasi, hindi naman niya iniipit si Katapang. Pero sinasabi lang niya, sandali, humihingi kayo ng dagdag pero ang dami niyong hindi pa na, na nagagamit. Di ba? So, sana manatili yung mga ganitong senador. So, bakit to ganon? You're attempting to uh, ask Congress to increase your food allowance pero ang babaho ho nung gastos nyo. Hindi ho nagagastos ng yung nabibigay sa inyong budget. That's the reason for this. I believe we are on our expenditure program. Uh, we are about 80 89 or 85 percent but uh, before the end of the year, we would like to spend all those monies. That's why we are uh, we're having a meeting uh, after our here, uh, budget hearing on how to expedite the expenses. So, yun ang kanyang palusot. Uh, Siguraduin daw nila na Magmi-meeting sila at uh, magagamit na daw yung budget na yon. Eh, sabi ko, eh, tama talaga na bago ka humingi muna ng budget na karagdagan, siguraduhin mo lang, di ba? Siguraduhin mo lang. So, sinasabi lang naman niya doon, siguraduhin lang na kayo po ay mag- uh, ma magastos niyo nang tama para ho naman eh hindi ho ganun na hingi ng hingi. Padagdag ng padagdag, eh ang dami nyo pang hindi nagagastos. Diba? Anyway, ito pa. Ah, uh, naku. Malupit din to. O, oh, usapang Chinese din ito. Bakit kanya? Mamaya, ah. Oh, banata natin to. Busit na busit ako sa mga influencer na ganito, eh. Sa totoo lang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang, Magandang hapon din po. Ay, uh, Rachel Go, maraming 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 salamat. Thank you very much. Okay, thank you, thank you. A uh, long time nosy, Madam Rachel Go. Anyway, eto, eto, eto. Ma importante ito ha? kasi alam nyo, isa ito sa mga kinaiinisan kong influencer. Hindi si ano ha, hindi ko kinaiisan si Excel. Yung mga ganitong ugali ng mga influencer. Ang nireklamo niyo po si Excel, Sebastian at Mikey Agustin. Yes, apa. Paano kayo naloko, ma'am? Actually, sir, followers po kasi nila ako. Then nakita po namin yung mga advertise nila sa Facebook. Pero nag-stock naman po ako bago ko bago ako magbigay sa kanila ng pera. Then nung pag-stock ko, wala naman po. Okay naman po. Then yung mga post din kasi nila maayos po. Doon nung nag-message po ako sa kanila kung paano mag-invest, then sabi nila 1 million yung minimum. Yan. Yan ang problema ko sa mga influencer na ganyan. Yung mga sa so sobrang yabang na nagpapakita ng mga pera. Sabi ko nga ho sa inyo, eh. Wala akong biro. Ako ho'y buntikan pumasok dito. Actually, hindi buntikan. Nire-recruit. Okay? Kasi ho, meron ako isang kaibigan, hindi ko na lang papangalanan, nire-recruit ako dito. Sabi niya, oh, sigurado ako may extra income ka dyan, tsaka marami ka influensya. i ano mo to? ah uh, invest ka dito. One million din, sabi niya. Yung one million mo, ganito kita, ganito. Sabi ko, noona dahil siyempre, pinakikinga ko siya, kaibigan ko siya eh. Diba? Okay, one million, no? Oh. Hindi naman double the money ang sinabi. Hindi naman sinabing double the money. So, certain percentage lang. So, sabi ko, medyo okay kung certain percentage. Ang usapan, loan. Pero investment. So, sabi ko, andali, ang gulo na Loan, tas investment. Ganon din ang sinabi sa kanila. Loan, ah, uh, investment, pero magiging loan. Ipapautang. Ganon. Sabi ko, parehong-pareho ito. Tapos, alam nyo kung saan gagamitin ipang gagambol, ipang kakasino. Uh, eh, ano ho ako eh, no-no uh, ho ako pagdating sa any form of gambling. I really don't like gambling. And ano na sa akin yan, radar. So, umu-oo na lang ako. Kunwari, sige, sige, usap tayo, usap tayo. Ganyan. ako sa isang casino, sabi niya, papakita namin dito pera. Andito yung pera, milyon-milyon Magkakaganto ka rin, Brad Mga ganyang klaseng ano, milyon-milyon Marami to Brad Pakita ko sa'yo Eh sabi ko, basta gambling No-no na talaga ako dyan Alam mo, sabi ko nga, buti na lang talaga Eh humindi ako Alam mo, buti na lang talaga Sumunod ka sa conviction mo na Na gambling, wag yan Wag yan e Eto, nangyari, oh para makapag-invest ka po, then may 5% po na interest. Then hindi po nila sinabi. Then inas ko po sila kung may contract po ba ito. And then sabi niya... Yan, yung mga ganyan pakita. Alam, yan yung pipiktura na kasama ko eh. Ganyan. Pupunta, papakita yung pera sa'yo. Tapos pwede ka na rin mag-picture doon. oh, tapos i-display -idi mo kunwari sa'yo. Eh, syempre, alam niyang nag, nagbablog ako. So, marami daw akong maengganyo, lalo na OFW. Huh. Eh, kaya lang po, sabi ko nga, unang-una, -una, uh, may conviction ako pagating sa gambling. No, no, dyan. Second, yung mga ganyang magyayabang, wag ko kayo nagpapaniwala dyan. Ang mga taong ganyang kayayabang, ipupusta ko sa si inyo yung mga influencer na nagagaganya ng pera, hindi sa kanila yan maniwala kay sa akin, hindi sa kanila. Huwag kayo maniniwala dyan. Nagdi-display ng kotse. Nak Luman tugtugi na ng mga networker eh. diba, yung kunwari ganito, bibili ng ano sa totoo lang, palit-palitan lang sila, hiraman lang yan. Mga second hand yan. Huwag kayong nagpapaniwala dyan. There's no such thing as easy money. There is no such thing as easy money matuto kayo sa mga tunay na mga millionaire. Yung talagang hindi yung one-time millionaire ha. Yung mga millionaire na talagang nag-invest sa real estate, nag-invest sa stocks. Pero yung mga ganyan, katarantaduhan huya, maniwala kay sa akin. Kaya nga tingnan yun, dami na loko. Sila, meron naman po. Then, hindi, the, nung ano po, nung pagsabi nila meron po, sa gumaw na po ako, nagsend po ako sa kanila ng pera, through bank po ni Miss Mikey pinasok ko po sa bangko niya. Tapos meron pong kontrata pinadala sa inyo kapalit ng pera niyo? Opo, late na po nilang pinadala po yung kontrata. Then, ano nak pong nakalagay sa kontrata? Contract of loan po. Then nag-message po ako. Contract of loan? Opo. Bakit po loan? Kayo po ay maglo-loan sa kanila? Actually sir, inas ko siya about doon kasi po ang sabi niya may kontrata, kontrata po. Pero hindi po nila sinabi na contract of loan pala yung kontrata. Which is ang sinabi na, ang binigay na lang po nila is sinaka-notarize na po yung papel. Okay. Nagbigay ko kayo ng 1 million. Opo. At pagka uh, bigay niyo ng 1 million, dinaan niyo po sa banko nila. Opo. Uh, bumalik sa inyo ay contract of loan. Ano po nakalagay doon sa contract of loan? ayun nga po, na may umutang po daw sa amin. Then nag-ask po ako sa kanila kasi napanood ko po yung episode ni Sir Garrett na bawal, wag pipirma sa contract of loan. Then nag-ask po ako agad-agad kay Ma'am Mikey, Ma'am, bakit po contract of loan tong si pinadala? So, diba, kasi investment ang pagkakaintin Opo, mo? investment 5 po. 5% kapalit ng no 1 million. Opo. 5% ano po 'yun? Uh, every month. Every yeah. month po nilang sinisend. Which is so 1 million that's 50,000. Opo. Every month. Opo. Ganyan na ganyan din 'yun, eh. Boot. Boot. Alam mo, walang biro ito ha. Napasalamat Lord talaga ako eh. Nung napanood ko ito eh, sabi ko salamat talaga Lord kahit alam mo yun, medyo pasaway ako. Hindi, <laughs> I mean, medyo sumunod ako sa ano. Kasi syempre, alam mo yun, malaking pera yan. Na, eh, eh, yun na nga eh. ba diba? Alam mo yun, warning na nga, ayaw nga ng Panginoon na mag-gambling-gambling -gambling ka eh. Mag tapos papasok ka, magpapautang ka para doon sa gambler. Yan ang ano dyan eh. Papautangin mo daw para do sa gambler, ilalaro niya, tas kikita kang 5% kada buwan. Buti na lang talaga sinunod ko yung ano yung bumubulong na, na... Wag kang maniwala diyan. Gambling niya, wag mong suportahan. kaya nga alam nyo, maniwala ako kay sa akin. Yung mga influencer na nagpo-post tungkol sa gambling, no no niyo Katarantaduhan yan. Tingnan nyo, napahamak ito mga kababayan natin. So, wala palang ganon na hindi pala natupad yung usapan ninyo na kayo hmm. po ay maging investor at 5% hmm. sa halip kayo po ay magpapautang Opo, nagulat na lang po kami pa-utang din tinanong po namin sila about dun. Sabi nila, pare-parehas lang daw kami ng contract. And then sabi po nila, yung investment tsaka contract of, of loan, iisa e, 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 lang po daw. Which is kami po mga first timer na nag-invest. So kala namin po, ganun. Kasi po, syempre ang inis namin, mas maano sila sa amin. Which is yung mali namin na dapat pala nagtanong muna kami. Bago kami nags, ano, nag... Ano, so sa mga lawyers. Oo nga po. Eh. Yun po yung pagkakamali po namin. Pero kasi... Hindi kasi alam mo kung bakit hindi ko konsulta sa mga lawyers. Kasi yung ano, Rachel Go, maraming salamat po. Thank you very much. Salamat, salamat. Kasi po yung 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 pangaakit eh na kikita ka tapos gagamitin nila yung believe mo sa kanila. Kasi remember, influencer eh. Iisipin mo kagad, ka hindi naman siguro niya sisirain yung pangalan niya kasi influencer siya. O oh, yan. Pangalawa, eh, idol ko to eh since idol ko to, magtitiwala ako sa kanya. Eh alam mo naman ng mga Pilipino, pagdating sa pagiging idolism at panatiko, pangatlo, pinakitaan ka ng pera, may picture na pera, may picture na kotse, basta nakamastang, delikado yan. <laughs> Pinakamurang sports car. Hoy, wag ganun, bay. <laughs> Oo, oh, delikado yung pagkaganyan. Kaya sabi ko nga sa si inyo eh, Kaya dapat pagka meron na nag-alok sa si inyo, maniwala kayo 100% kalokohan yan. oh, tingnan nyo to. Hirap. Isipin mo, pinaghirapan mo yung isang milyon. Eh, siguro do sa mga mayaman, hindi. Sa mga magdanakaw sa, sa gobyerno, hindi. Eh, ito, pinaghirapan mo ito. Naniwala kami sa sinabi nila na iisa lang po daw yung contract of loan sa... Con Pwede sa makita kayo sa ganun din ang nangyari sa inyo? Opo, bali po ang akin naman po, sir, kasi iba-iba kasi yung process nila eh. Meron kasing online, meron uh, personal sa bahay, personal namin na kausap. Eh, may ganun. <laughs> Yung okay akin naman po sir, personal ko talaga nakausap si Excel face to face sa bahay po mismo nila sa Las Piñas. Kasama na po, si Miss Mikey. Okay. Opo. So, bakit sobra yung filter diyan? <laughs> Alam ko mga itchu, debiro lang. Wag ganoon, wag na <laughs> ba. Parang di naman <laughs> so, on hand, oh. Hantuhan po namin biligay yung pera pati yung kontrata. Kaso nga lang, yun nga rin po yung explanation. Parehas lang naman daw po yung contract of loan at yung investment daw po. Nagtiwala naman din po kasi ako, kami, kasi nga po ang sabi. Tinanong ko sila, paano po pag bumagsak yung business na sinasabi niyo? Paano po pag once na nag-down po yan? Ano pong kapalit po niya Ano pong uh -huh. mangyayari sa amin? Hmm. Ang sabi po kasi nila sa amin, ititigil na daw po nila yung investment, ibabalik daw po nila yung puhunan. Tapos po, syempre, nagnawala na rin po kami kasi syempre, toy collector po sila. Napakadami ng toy collection na napakamahal. Meron pa nga po nakita po doon, 600,000 pirma lang po ni Michael Jordan, malalaking human size na toy collection na kaya po nilang ibenta daw po para mabayaran kami in case na mag... May, may issue pa nga dyan sa toy collection na yan eh. May nagkiklaim na hindi daw kay Excel yan. May iba-ibang nagkiklaim. Bumaksak nga. Although hindi natin sure ha, kasi eh, delikado rin Ito so, eh. po yung business po. Ang daming pera? Yes uh -huh. po. Pinapakita po nila yan sa amin, sir. Okay. Pero mga pera niya yan? Opo, oh, pera Indi. po namin <laughs> Sigurado. Ayan, may iba po yan. Ang like daming naman? Ang daming nga po. Naku, milyon-milyon na to. Yes po. So, oh, yeah. grabe. Ilang milyon yan? Ang tindi ah. Okay. Pero pa nga po silang mga... May pinapagawa rin po silang yung museum po sa Bulacan. Ah pakinggan natin yung dahilan ni Excel ha. Na, na kung sinong uh, gusto uh, mag-invest din makapag invest din po sila. Uh -huh. So ito e po kasi yung investment po na to, kumbaga ipinapakulo siya sa casino junket, yan po yung i-explain din po sa amin doon po sa, nga po sa casino junket na, na ipapasok yung pera. So explain ko po sa mga tao na hindi po ako ang nito, ha? hindi po ako may-ari po nito. Yan. Yan ngayon ang palusot ni Excel, hindi siyang may-ari. Ngayon, alam na ho natin na si Laho ay pumunta ng Nagoya na agad-agad pagkatas itong kay Rapi Tulpo ay eh, nagpunta na ho ng Japan. Mukhang sabi nga nung iba, sabi nga ni Senator Rapi kanina sa, sa, sa Senado, tinanong niya yung mga immigration, eh, kung totoo nga, yun na nga ho. At kaya tuloy iniisip na, naku po, tumakas na daw. Yari sila dyan. Yan po ay kaadit po ni Hector Pantoliana. Siya po yung signer. Yun. At etong si Hector. Yan ang pag-uusapan natin. Dahil hindi daw totoong yan si Hector. Yan daw po ay si Kim Liao Lau. Sino ho yun? Ha? Pag-uusapan natin yan ha. Kasi ang palusot ni Excel kaya sinasabi niyang ligtas siya eh sila parang tulay lang, sila rin naman daw ay investor. Naloko lang din daw sila. Laging ganyan palusot na mga yan eh. Pero pag sa una, ibibigay nila yung confidence sa Na hindi, kaya nga ako nandito, sisiguraduhin ko yung pera mo babalik. Kami pa, wala mo kami. Public ano kami. Pero sa totoo lang, pag nagkabulilyaso na yan, wala nang kaibig-kaibigan dyan. Oh. Tapos, eto na nga. Eto daw ang boss. Sabi si Hector eh meron revelasyon, walang iba kundi si Jojo De Guzmang napakagaling. Na ito pala ay hindi si Hector. Ito daw si Kim. Ayan. Pero nakarating na impormasyon sa atin, ha. Nako po. Uh, with regard to this uh Excel uh scam na ito, no. Excel uh, <clears throat> hindi ko alam paano ko. Meron na palang bagong pangalan ngayon. Yexel Scam. Yari ka. Alam mo, Yexel. Ito lang masasabi ko sa'yo, Yexel, ha? Ilaglag mo lahat ng kasama mo. Bakit? Ikaw ang madidiin dito. Ang dami niyong magkakasama dyan. May mga general, may mga pulis, may mga congressman. Huwag kang mag-ano Alam ko, kilala mo yan. Kasi pag nag-aaya kayo, ginagamit ninyo yung mga pangalan na yan para mas maging makapag-convince kayo ng tao. I know. Bakit? Ginamit sa akin yan eh. Hindi lang ako nagpakana. Hindi lang ako nag... Isipin mo kung kumana ako dyan, o. Oh. O, oh, eh, nabawi ko na sana yung isang milyon, isang milyon. O, oh, tapos eh meron akong kinita dahil may mga pumasok sa akin, o. Oh. Oh, Tandaan niya yan, ah. Oh. O. Nako po. Kaya ilaglag mo na kung sino yung mga kasama mo diyan. Umpisa na no. Pero ayon sa impormasyon ano uh, na ito raw ay uh, malalim ang pinag-uugatan ano. Merong nga nagko-connect dito even as late or as early as nung panahon pa ni uh, Zian Gaza. No. Panahon pa ni Zian Gaza yung is coming na ito. <clears throat> at uh, meron yung ano eh meron yung na feature na I mean meron yung inter uh, ewan ko basta nilabas ni Makagago sa kanyang video kanina napanood ko yun at meron siyang inilabas na parang voice or or call or call na nakarecord at nagsasalita doon si Excel na sabi niya eh hindi niyo alam kung ano yung nangyayari parang sila daw ay uh, kumbaga ano yung sinabi parang biktima din daw at Mariel Soriano salamat po thank you very much parang natatakot na rin daw sila sa kanilang ano seguridad parang ganun yung, dating eh parang ganun yung dating pero bago tayo pumunta diyan panoorin muna natin itong sinabi kung natin kilalanin itong si Di umano ay Hector Pantuliana. Maalala ninyo, Nasaan na yan? Yan. Pantoliano. Ayan. Ayan, no? Oh, maalala nyo yan. Pantoliana? Pantoliano. Panya ni Hector Pantoliana, sir. Eh, yung po yung HP, ano po, HP Horizon po yung junket po before. Eh, ba na sabi niya po? Baka mali lang yung uh, pronunciation niya, Pantoliana, pero Pantoliano yan. Wala namang apelyadong Pantoliana eh. Pantoliano, oo, meron. So, Hector Pantoliano, ito namang pulis na kung maalala natin yung na-viral na, na pulis na sabi niya via, mer uh, dadaan daw si VP kaya pinapasara yung Commonwealth. So, kung titignan natin, just just yung ano binlag ni Boss Dada ngayon lang, eh meron siyang pinakita na picture ni Tambalos Los at saka si uh, Teddy Casino. Oh. Tapos yung Uh, uh, yung parang nasa likod nito ay si Teddy Casino itong uh, chaos na ito no itong chaos na ito na pinapasara daw yung uh, Commonwealth oh. i mean kung iisipin natin meron bang kinalaman itong Pantoliano na ito meron bang kinalaman itong issue na ito doon sa nagangalang Hector Pantoliano or Pantoliana doon sa Nara Narafi Tulfo. Okay? So, out of ano lang naman yan, isa lang naman yan sa iniisip natin na baka merong connection. Pero, kung mabalik tayo dito sa sinasabing si Hector Pantoliano, hindi ba familiar yung mukha? Opo, sa inyong mga investor na gagamitin po ito sa kasino, pang sudal? Opo. Okay. <clears throat> Sir Rafi, kasi yan po yung, ano, yan po yung, yan po as talaga, as talaga as yung, as yung as ano, kasi nanan kami, Sir Rafi, sa office po mismo po, dati ng Horizon. Yan po yung, Pangalan po ito sa kasino, pang ano, kasi kami, sa office ng AHP Horizon. Yan po po yung, po ng AHP ni Hector Pandulla. Okay. Ang tanong, familiar ba sa inyo yung mukhang ito? Familiar ba? Okay. Kung familiar, hindi ba siya ito? Ah, hindi ba siya ito? Ayan o. Oh. Kamukha ni Willie yan Ay, hindi, hindi. Siya yan, siya yan. Okay. Tingnan natin ha. Hindi ba siya yan? Siyang siya! Hmm. Ayan o. No? Ano yung pangalan niya dito? Kim Lai Liao. Tama? Alright? <laughs> hindi ba siya yan? Siyang siya! Ah, Bung -bung hindi na ba, ba siya yan? So, ang katanungan natin, totoo ba yung pangalan na sinabi ni Yexcel na Hector? Kasi po, ang uh, informasyon nyo dyan, itong si Hector Daw, di umano, iyan eh, yung pangalan lang niya, Filipino pinalitan, para dyan sa uh, scamming na tinuturo ng mga tao. Pero ang real name niya is Kim talaga, nakilala yan na mga madidikit sa mga politiko, di umano, at uh, may issue nga 'yan pagdating sa droga, di umano, ha? Eh 'yan yung sinasabi ngayon nito ni Jojo. Okay? Four Pantoliana. Ciao. Oh, ayan, pour na natin. Relax, relax. Andito na. Oh. <clears throat> ayan ho. Dahu. Ah, huh? Dahu ETH. Ah, uh, ayan 'yung sinasabi ni Jojo. According to Jojo, uh, eh etong si Kim, yung nasa picture, yung katabi ni Mayor Fritz, ay di umano daw, okay? Eh, ayan, sinasabi 'yo, oh, na mataang kasama ang isang Chinese drug personality at isang uh, sa, sa gambling naman, yung isa. Okay? At ang tanong nga dyan sa picture na yan, according to Jojo, ay siya ba daw yung nagbigay ng Ferrari ni Mayor Pritz? Kasi nga, ang balita, okay? Ang balita, eh, eto daw, Hector at si Kim, pareho yon iisang tao yon Ha? Eh, talaga daw ang mga supporter niyan, kaya malakas ang loob daw, di umano niyan, na magkaroon ng mga ganyang business-business, eh dahil daw madikit to sa mga politiko. Kaya naman pala kaya magbigay ng... Mayor Pritz, pakisagot naman. Yan bang si Hector o, di, ah uh, o si Kim? Siya ba ang nagbigay sa'yo ng Ferrari? Nako po. Tinawaan <laughs> ng kay ni Ayan Jojo. <laughs> Hindi ba 'yan yung katabi? Aha. Ayun no, katabi ni Fritz Diaz. Okay. Ngayon ang tanong, ha? Ano na mang kinalaman niyan, Jojo? Diyan sa sinasabi mo na Marcos admin may alam? Ah, aba eh. Kung titingnan natin, Sino ba ang caretaker nung Negros Oriental nung tinanggal nila or sinuspindi nila si Tevez as congressman? Hindi ba si Tambaloslos na Martin Romualdez? Naku po. Sino si Martin Romualdez? Ayan lang naman ang uh, alter ego ng president ngayon. Sino ba yung president ngayon? Iyan yung administration natin ngayon. And, yan nga, yung parang furniture uh, finiture din ni Boss Dada sa kanyang live na etong si Martin Romualdez ay pumuposition na sa Estados Unidos na siya daw ang next president. Okay? So, mm, bagamat medyo may kalayuan, pwede natin questionin. Ang Marcos administration ba ay may kinalaman dito sa Excel scam issue. Kasi ito oh, eh, eh, ano lang natin, i eh, medyo ano natin kasi sa akin yung pagdating doon kay Marcos medyo malayo. Hindi ko masyado makita. Okay? Sa akin, mas posible pa kay Romualdez. Bakit ka nyo? Kasi remember, sino ba ang may kagagawan bakit natanggal na kongresista itong si Tebes? Yun ang, ang dahil sa kagustuhan nyo ng ating speaker. At sino ang umupo after na matanggal ni Kong Tebes? Siya din. Siya ang naging OIC. Ngayon. Ngayon, ang balita nga dyan sa Negros. Nako, pasinungalingan nyo ito. Ah. Dati daw, galit na galit itong mga, mga politiko dyan. Galit na galit daw sila sa gambling. At yun ang ginamit nila laban kay Tebes. Oh, Ah, si Tebes, gambling lo dyan, gambling, gambling. Kaya, pinatanggal. Ngayon, ang balita ko, tuloy-tuloy daw ang mga STL dyan at hindi na si Tebes ang may hawak. Yung mga politikong nang nakaupo ngayon doon. Sa madaling salita, di ba ano ba yung sinabi ko sa inyo noon? Ever since, the only reason kung bakit nila tinanggal si Tebes, it's not because of anything but because of business. Kasi masyadong malakas si Tebes noon sa business dyan. Para mapalitan yon at merong pakuhana ng pera, sino? Yung mga politiko dyan at sino? Yung may pangarap na tumakbo sa susunod at ayaw si Vice President Sara Duterte na manalo bilang presidente, siya ang may balak. Kaya pinalitan nila ngayon. Sa madaling salita, yung takot nila. Kasi alam naman natin na si Tebes kahit pakyaw yan, eh sigurado ko makasara Duterte yan eh. Kasi madikit din mo yan sa presidente dati, eh, si Pangulong Duterte. Kaya kailangan, sigurado ko alam nila na isa sa mga mag-finance o tutulong sa kampanya o financial ng uh, ni Vice President Sara Duterte, walang iba kung hindi si Tebes tutulong niya, malamang, di ba? Even if hindi hingi ni, ni BP Sara Duterte, talagang tutulong 'yon. Oh, isipin niyo, kaya kailangan tanggalin siya doon sa lugar nila kung saan meron maraming pera na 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 yung mga STL, mga mga sabong, ma-establish na. So tinanggal nila bilang kongresista, sino pumalit? Yung speaker. So naandyan talaga yung parang ginagatasan, yung, yung source ng pera na andyan sa negros. Di ba ho? So meaning yan, Mukhang meron niya atang kinaugnayan itong, uh, uh, itong mga pangyayari na ito Kasi, isipin nyo ito ha If, if, totoo yung sinasabi, bintang nung iba Na talagang ito, ay namimigay ng perari etong si Kim Abay, alaki ng pera niyan ba? Diba? Mantakin mo Ito nga eh, sa totoo lang, baka mas malalim pa yan eh Baka yung scam na yan, di umano, eh baka gamitin pa sa kampanya. Tandaan nyo, sa tingin nyo, magkano naloko dyan? Hindi. Ang investment niya, kada tao, 1 million, ha? Ah, pinanis yung mga networker. Networker nga, 10,000, 10, thousand 20,000 ang ang uh, investment mo o oh, malaki na 'yung 50. Oh, pag 7 heads mga 100. Dito 1 million kada ulo. Kada tao na nag invest Kada influencer. Sabi ko nga sa si inyo malalim itong scam na ng uh, uh, kay Yexcel eh. Kasi hindi lang 'yung si Yexel ang kilala dyan Napakarami pang kilalang mga personalidad na nandiyan na nang iinganyo na mag-invest ka. Ibig sabihin isa lang si Yexel dyan. Marami pa. Kaya kung ako sa'yo, Yexel, ilaglag mo na lahat ng kasamahan mo habang ikaw pa'y pa maaga. Kasi pwede pang ikaw maglaglag sa kanila eh. Habang ikaw yung napag... anuhan ngayon ng mga tao na ikaw yung scam na yan, ilaglag mo na lahat ng mga kasamahan mo dyan. Isipin mo, ilan-ilan sa tingin nyo, eto na nga lang, ah, uh, Sabihin mo na ang ang mga nag-invest diyan mga 1,000 na tao. Halimbawa lang 1,000 na tao. 1,000 na eh sa mga networking 1,000 lang ba member niyan? Yang 1,000 na yun, nagbigay ng isang milyon isa. Magkano 'yon? Kayo na mag-compute, wag niyo akong pahirapan. Oh, ha? 1,000 times 1 million. Isipin niyo 'yon, ha? Oh, buwan bi bilyon. Tama ba yan? Baka mamali yan, ha? Kaya nga, ang laking pera nito na fi malaking bagay na malaman natin ang tunay na katauhan ni Hector kung siya ba talaga si Kim. Pangalawa, yung mga nakadikit sa paligid ni, He ni Kim. Sino yung mga yon? Sino mga protector nun? Kanino close yung mga yon? Oh. Kung meron, ang tanong natin dyan, pinasok na rin ba ng Marcos administration ang is industry? Oh, sa inyo yun yung katanungan. Sa akin, ang tanong ko nga dyan, pinasok na ba oh, nitong uh, si Romualdez? Kasi ako, uh, hindi naman sa ano, pero I don't think papatulan pa ito ni ano eh, ng presidente. Masyadong, madumi. Masyadong feeling ko ha, that's so impeachable. Hindi mo, pag ikaw presidente ka na, medyo careful ka sa impeachment eh. Okay? Medyo hindi ka kakana ng napaka-obvious. Na, hindi mo gagawin yun. Kung kakana ka man, hindi yung obvious. Yari ka sa impeachment eh. So ang kakanain mo, yung medyo slight-slight lang. Kasi anyway, panalo ka na sa uh, uh, confidential funds eh. Yun ang totoo dyan, ha? Eh, ito, real talk lang. So, I don't think, aabot pa, maaari, maaari, eh, hanggang speaker, secretary, yan yung mga level na yan. Yan ang mukhang, mukhang yan, eh. Mga congressman, mga senators. Kasi, remember, ipunan na ngayon. Ipunan na ng budget ngayon para sa susunod na eleksyon. Kasi ang presidente, hindi na ho tatakbo yan. Eh. Hindi na ho tatakbo yan. Kaya more or less, ang pinangangalagaan ng, ng president In fairness, ah, I'm, alam nyo naman ako, kritika ko ni Marcos. Pero in fairness kasi, ang presidente, ang gusto na lang mangyari niyan, maproteksyonan niya ang pangalan niya until to the end of term. Yung hindi siya malaglag. Yan ang poproteksyonan niya. Kasi magiging sa kasaysayan na impeach ka. Ang pangit nun. So, yun ang po-protection na niyan. Pero, yung mga nasa ibaba, yung may mga pangarap na tumakbo pang mas mataas na posisyon, yan ang mga nag-iipon ng pera. Sino ba ang pinaka nag-iipon ng pera ngayon? Yun ang totoo. Sino ang nag-iipon ng pera ngayon? Sino may pangarap na lumaban ng presidente dito kay Sarah Duterte? nako alam naman po natin, di ba? Kailangan pa ba nating espelingin yan? Oh. Aya, sana maano pa ito, ma, ma, mahukay pa. Mahukay pa itong uh, issue na ito kung si, si Hector ba si Kim. At ang akin lang, Yexel, makinig ka. You know me, I know you know me. We know it's other. I don't know if you remember. But, makinig ka lang, Yexel ah uh, i-ano mo na, ilaglag mo na yung mga kasamahan mo. Kasi or else, magiging tatak ng, sa kasaysayan ng ano. Wala na, hindi ka na makaka-recover dito. Kung akala mo nun, naka nakarecover ka nun? Nakarecover ka na nga nun, bumagsak na yan eh. Kung ngayon, akala mo makaka-recover ka dito, hindi. The only way, ako, pakinggan mo yung ano ko, payo ko. Kung gusto mo makarecover dito, ilaglag mo mga kasamahan mo. Kasi at least, hindi lang ikaw ang puputokan ng tao. Puputokan ng, alam mo yon ilaglag mo. Eh, sabi mo, in investor ka lang din. Hindi eh, ilaglag mo. Sino mga nag -ano sa'yo, nagpa-invest sa'yo? ba diba? Sino nag uh, Boss, siya din ba yung nagyaya sa'yo? Hindi, hindi siya. Ibang influencer rin nagyaya sa akin. Kaya nga sabi ko sa inyo, maraming influencer to. Hindi lang yung isa dyan. Marami hong influencer to. Sabi ko sa inyo, marami. Matindi tong ano na to, itong scam na to. Matindi ho ito. Malalim ho ito. Munti ka na ako dito. Buti na lang talaga sinabi ka. Nung binitaw, kasi syempre, kapanipaniwala naman eh. Na kahit pa paano, 1 million, kikita ka ng 5%. Medyo hindi, kasi pag sinabi nilang kikita ka ng double the money, yun, malabo talaga yun ah uh, timbre kagad sa utak ko yun. Ay, ginagago mo ako. Pero yung 5%, mukhang, mukhang pwede, mukha. Pero nung narinig kong, kasi gagamitin yung pera sa kasino, ganoon na sa akin. Wala. Kahit gaano pa kaakit yan, hindi ako susuporta ng anything na kasino. Hindi ko susuportahan. ba? Diba? Ay, ang uh, buti na lang din eh, na nakinig ako sa conviction na uh, ayoko ng kasino. Kaya, nakupo. So, mga kaibigan, ha? Ikaw, kaibigang uh, Yexel, laglag -lag mo na mga kasama mo bago ka maipit at mapansagang kang Yexel scam. Kasi baka itawag na dito, ti, si Jojo, tinawag na Yexel scam ka, yari ka. Naku po, baka matatak na yan. Ha? Huh? Ito pa, pag-usapan naman natin to. Naku po, lupit pa nito. Isa pa to, grabe talaga tong... Uh, gobyerno natin. Malawakang tigil pasada ang buwelta ng ilang transport group sa binulgar ng malawakang korupsyon sa LTFRB. Nasa frontline na balitang yan si Brian Basa. Simula sa susunod na lunes, Ah! Dito tayo bibiyahe. Ah! Dadalin natin yung mga sasakyan natin sa harapan ng LTFRB main. Ah! Sa harapan ng DOTr. Ah! Ang malakanyang doon na natin bibubusin to. Ito ang pagbabanta ni Manillella Chairman Marval Buena sa kanilang press con kanina. Ang desisyong magtigil pasada ay Totohan ninyo naman, sir. Kasi nung last time eh, ang tapang ng ninyo tapos bigla kayong tumigil nung napakiusapan lang. Totooan niyo talaga kung talaga kasi meron sila na discovering corruption dito. Malupit yung corruption na na-discover nila dito, ha? Bunga ng pagpapahirap sa kanila ng mga ahensya ng transportasyon. Kasunod yan ang napipintong paggarahe sa mga traditional GP sa katapusan ng taon bilang bahagi ng deadline para sa PUV Modernization Program. Sa parehong presscon, con, isiniwala nila ang umunay malawakang katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Araw-araw ini-stress nyo ito, kasamaan ko araw-araw. Pinakakain nyo kami ng kaba na hanggang December 31 na lamang kami. Na Tapos, mga kurap pala kayo. Kasama sa press na... Ang sakit nun! Pinakakain nyo kami ng kabatas mga kurap naman pala kayo! Ang ah, lupit! Ang manibela, ang dating executive assistant ni LTFRB chairman Teofilo Guadis. Eto ah, si Guadis, kilala nyo, naalala nyo nun? Sa LTO, yung gustong palitan yung strad pa. Naku! Ano, sinabi ko sa inyo noon? Pag may bidding, alam na this. Kasi, pirmado na yun eh. Yung, yung dati, ayos na. Tapos gusto niyang palitan. oh, this time, nilipat sa LTFRB. Yun na. Nilaglag na siya ng sekretary niya. Eh, yung sekretary niya yung naka, nando sa kanan. Nilaglag siya na meron talaga nangaganap na bayaran. Na si Jeffrey Tumbado. Kwento niya, may kalakaran daw ng ruta for sale, provisional authority for sale, at special permit for Grabe sale daw sa ahensya. Kapag ikaw eh, operator ka, uh, gusto mong makuha itong daan na ito, sa, lalo na sa probinsya, magre-request ka, modification or uh, off route. Tapos, kung gusto mong mapadali, gusto mong mapasa iyan, kahit hindi pwede, eh, hanapin mo ako. Oh. Tapos, yun na. Milyong piso raw ang halaga ng mga illegal na transaksyong ito. Halos araw-araw. Actually, million daw eh, yung para sa permit. <laughs> Actually, sa isang news narinig ko parang 5 million. Sabi ko nga, oh, grabe naman. I mean, paano, pa paano mo natitiis? Ewan ko ha. Kung totoo man ito, paano nyo natitiis kayo sa LTFRB? Itong mga kababayan nga natin na hirap na hirap na mga jeepney driver, yan pa sisingilin nyo ng ganoon milyon-milyon yung mga operator. Sa tingin ninyo, kanino babawiin ng mga operator yun? Sa driver nila. Siyempre, pag nagbayad sila ng milyon dyan, babawiin nila yun sa boundary ng mga driver. Di para ninyong pinapatay yung mga driver natin. Ang liit na nga ng kita. Kaya naman pala ang, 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 ang gugulo sa kalsada niya mga yan. <laughs> Kaya, kaya, kaya siguro, hindi naman sa ano, kaya siguro ganyan mga stress yung mga, mga driver natin, kawawa eh. Mantakin mo, ang niyan. ako ang nilalapitan ako. Ako ang binubulungan. ko, walang, walang nanghihingi, kundi may naglalagay. Wala daw nanghihingi, matik na yon Kasi nga, ganyan nga sa gobyerno. Alam ko yan, yung style na wala nang hihingi, pero pahihirapan ka. Tapos, until may lalapit at sasabihin, ah, uh, eto, baka naman pwede natin mapabilisan itong, uh, ano na ito, tung papel na ito. Diyan na, nagkakaroon na ng bigayan diyan. Halat din daw ang katiwalian hindi lang sa LTFRB Central Office kundi pati sa kanilang regional offices. Walang pinangalanan si Tumbado sa kanyang mga isiniwalat pero posible raw na hanggang malakanyang ang mga sangkot sa katiwalian. Sa gitna ng revelasyon, naniniwala naman si Tumbado na posibleng biktima lang din daw ang dating niyang boss na si... Mukhang gusto pang iligtas yung boss niya. Biktima lang din daw. Ano to si Excel din? Nang wete. Puro biktima kayo. Ito namang itong secretary nito ni Guadis talagang ayaw pa niyang malaglag yung amo niya. Biktima rin yung amo mo? Wow ah! Guadis. I don't believe na siya lang ang ano eh, pang sarili niya yun. I mean, may instruction din From higher up. May mga hawak daw na patunay si Tumbado na sapat daw para makasuhan ng graft ang mga tiwali sa LTFRB. Dahil sa mga naisiwalat, tingin tuloy ni Valbuena, walang totoong kakampi sa panig ng gobyerno ang mga tsuper at operator ng mga pampublikong sasakyan. Saan kami pupunta ngayon? Kung kami na walang kakayanan, magpapapasok ka dun sa ruta ng, uh, ng uh, mga bagong players sasagasaan mo. Ang hirap na nga ng biyahe ngayon, dadagdagan mo pa kami. Mariin namang itinanggi ni ako ang akusasyon. Alam mo, ang masama kasi dito, sa totoo lang ha, ang, ang nagpapahirap talaga sa bansa natin, itong mga kurap na official natin eh. Kasi isipin nyo ha, yung corruption na yan, ang dating kasi talaga niya sa tao, normal na. Anong ibig ko sabihin? Buti nga ngayon na ilalantad pa kahit papaano eh. Pero ang dating kasi talaga niya, para makakuha ka ng permit, di ba kaya nga sinabi ni Pangulong Duterte yan dati, pag yung papel na yan tumagal sa'yo, may plano ka dyan. Kaya tumagal sa yan. Alala niyo sinabi ni PRRD yun? Kaya hindi dapat tumagal sa'yo ng isang linggo yung papel at ma mapirmahan ka agad. Isipin niyo, nagkakahirap-hirap na nga itong mga driver natin sa taas ng, ng ng oil, ng gas, tapos eh ganyan pa mangyayari sa atin. Na bawat uh, ano, may kailangan lagay eh pambihira. Kaya na lang din, eto isipin nyo, Kaya na lang din napapayagan yung mga bulok-bulok na jeep. Hindi ko sinisisi sila ha na bulok in jeep nila. Kasi nga yung LTFRB, they don't care kung ano yung ginagamit mo. Bibigyan kanila ng permit basta may pera. Ngayon, o ikaw naman, kesa na bumili ka ng bago, kesa na i mo yung jeep mo, eh, pambihira, kinuha na kagad yung pera, Nino, nung opisyal. So, definitely, hindi ka nabibili. Wala na eh, wala ka nang pambili ng modern jeep. Bakit? Kinuha na ng opisyal. So, yung jeep mo na lang na luma ang gagamitin mo. Kahit delikado na, kahit delikado na, imaneho. Di ba nakikita natin sa mga balibalita? Yung mga nababangga na walang kinalaman. Bakit? Bakit sila nababangga? Simple lang. Nawawala ng break. Bakit? E lumang-luma na ho yung jeep. Hindi makapag-upgrade yung mga jeep ni driver, mga operator. Bakit? E may bayad eh. Pambira, limang milyon. Paano? Ubus na kagad. Doon pa lang sa kukuha ng permit. Oh ang dating assistant. Wala po akong alam as of this morning. Lagi ka namang walang alam eh. Ah, uh, nasa office. Alam mo naka ilang strike nito, dapat talagang tanggalin to. Pero alam mo kahit pa paano ha, ah, uh, hinangaan ko kahit pa paano dito si ano ha, si Marcos kasi tinanggal ka agad, sinuspinde. Eh, sabi ko nga, ah, uh, kulang, kasi suspende lang. Kaya lang kasi hindi mo naman pwedeng kas, uh, ikulong ka agad. Kasi kaila, may, may process naman po kasi yun. Di ba? Kailangan sampahan pa sa ombudsman, kailangan mapatunayan pa. Hindi basta-bastang pwede mong uh, ikulong yung tao. Pero at least, kahit pa paano, kanina lumabas yung balita, umaga yan eh, lumabas. Tapos, nung gabi, sinuspindi na kagad. Ka eh, kahit pa paano, gumalaw. Yun naman ang sa akin doon. Eh kasi baka sabi na ba? eh kulang naman yung ginawa ni Marcos, sinuspindi lang niya. Alam nyo mga kapatid, ito lang sabihin ko sa inyo, pag may magandang ginawa yung tao, medyo, ano naman natin, encourage. Hindi ko sinabing purihin nyo, sambahin nyo, hindi yung sinabi ko. Encourage natin, uy okay yung ginawa mo. Para every time na may makita tayong magagandang ginagawa, eh ano natin, encourage natin yung mga public official. Uy, maganda yung ginawa mo ha. O di, ano mo pa. Eh, kulang pero at least nagano ka sinuspindi na para bantayan natin kasi alam mo minsan isipin nyo to ha ah, pag puna ang gagawin natin iisipin tuloy ng mga public official kahit anong naman gawin namin pupunahin nyo naman kami <laughs> hindi ito to, ah. kaya minsan ng mga government official nagiging ano na eh nagiging parang uh, manhid na kasi kahit anong gawin nila yung mga taong against sa kanila against na sa kanila eh. bala kayo, against naman kayo. Di... Pero pag may nakikita silang pag-asa sa mamamayan na somehow, eh, may mga mamamayan pa palang kahit pa paano, uh, pag may maganda tayong ginawa, eh, hindi tayo binabanatan, di ba? Eh, ganun lang tayo dapat. naman ako, wala pa po akong nalalaman ng kanya Pero kung meron man po, haharapin naman po natin, malinis po ang ating kalooban. <laughs> Wala pang pahayag sa isyu ang palasyo. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News 5. At sa kapapasok lang na balita, sinuspindira ni Pangulong Bongbong Marcos, si LTFRB Chairman Teofilo Guadis. ay sa Presidential Communications Office, hindi kinukonsinti ng Pangulo ang anumang maling gawain. Alam mo, eh, maraming salamat uh, Mr. President at tinangga, uh, sinuspindi nyo na kaagad dyan. We may feel uh, kulang pero maraming salamat na rin. Okay? Dahil sinuspindi ninyo, pero, babantayan po ng mamamayan yan. Sisiguraduin sa una, sana ninyo na wag nang bumalik yan. Kasi, pabalik-balik na uyan yan, paikot-ikot lang. Ewan ko bakit ang lakas niyan eh. Malakas ba sa DOTR yan? <laughs> Hindi ako, nagtataka lang ako. Ha? Kasi parang ang lakas niya sa DOTR. Pa Paikot-ikot lang siya eh. sa LTU yan, nagkalat. Eto na naman sa LT parbi Baka mamaya, suspende na naman niya. Ililipat na naman ni DOTR Secretary. <laughs> Kasi yung DOTR secretary natin, parang nire lang siya, paikot-ikot lang eh. Baka naman, Mr. President, paki ano na ho yan ha? kayo na ho personal, nabantayan nyo na po yan at huwag nyo na talagang pabalikin yan. Salamat at uh, sinuspend nyo kaagad, dali-dali nyo sinuspend. Pero feeling ko matutuluyan to eh. Sana lang, kaya nga ngayon, papalakpak ako muna si Pangulong Marcos. Bakit? Eh, para maingan nyo siyang uh, tanggalin na talaga to. <laughs> hindi totoo eh, alam mo yon. Kasi, tandaan ninyo ha, tandaan ninyo. Uh, dalawa ng klase ang nasa gobyerno. Meron yung appointee at meron yung talagang uh, career officer. Yung career officer, hindi mo basta-basta pwedeng tanggalin yan, kahit presidente ka pa. Pwede kang makasuhan, pwede makasuhan, kailangan magkaroon talaga ng... Uh, ah uh, ang tawag diyan yung mga plantilla position. Hindi hindi ko alam kung plantilla siya o siya ay appointee lang. Okay? So kaya nga siguro inaaral pa nila kasi bago ka gumalaw ng move eh siguraduhin muna nilang appointee lang kasi nagtaka ko eh. Nung unang medyo pumalpak na siya, inilipat lang siya. Bakit? Kasi nga posible na plantilla lang siya. Ganyan din nangyari dun sa isa, yung sa isang sekretary ng DA. Ah, hindi sekretary, USEC. Inilipat lang din kasi po, plantilla position sila. Hindi sila basta-basta pwedeng tanggalin. Nandun sila, meron silang fixed term. Oh, para lang sa kaalaman natin yun, ha? kasi baka minsan banat tayo ng banat, wala tayo sa lugar. Eh. Ma kailangan natin malaman na meron mga tinatawag na plantilla position o yung fixed yung kanilang term, hindi sila pwedeng alisin ng sino man unless masampahan sila ng kaso at mapatunayang nagkasala. True ombudsman yun. Okay? Pero they can be suspended agad-agad. So malamang sinuspend to tapos baka sasampahan ng kaso. So kaya nga sabi ko sa inyo, eh, mabilis yung galaw. Mabilis yung galaw ni, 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 ni Marcos dito pero bantayan natin. Bantayan natin na sana masas, masampahan talaga. Kaya lang kasi depende doon sa nagano eh, doon sa depende doon sa nagsalita eh. Kung may enough evidence eh. Baka mamaya, alam mo naman 'yun, daldal -dal lang mayari, 'di ba? Baka maka ano lang 'yun. Sana, sana talaga may ebidensya at masampahan na 'yan ng matanggal na talaga siya sa ano, sa gobyerno, yung hindi na siya makakabalik sa gobyerno. Sana gano'n ang mangyari, ha? Okay, okay, okay. Ito ba? Ano oras na ba? Oy, ano na pala? Oy! na pala nanonood. Nahiya tuloy ako bigla. Ay nako. Ito pa, eto pa. Pag-usapan natin, ha? Uh, itong, uh, ah, uh, grabe yun to. Alam mo, nung pinanood ko to, grabe talaga to. Nababahal ang ilang mamabata sa sunod-sunod na pagkakabisto ng tonet ng droga. Baka raw may kakonsyaba ang mga sindikato sa gobyerno. Nakatutok si Sandra Ginaldo. 3.8 billion pesos ng hinihinalang shabu na nasa bat sa Mexico, Pampanga. Nung... Grabe yan, 3.8 billion. Ang laki po niyan. Kung napunta yan sa karsada, oh. Setyembre at may git 2 billion pesos na halaga ng shabu na nasa bat sa Manila International Container Port nitong nakaraanling... 3.8 billion plus 2 billion. Wow! Linggo, ilan lang yan sa mahigit isang tonelada ng pinaghinala ang droga na nasa bat sa loob lang ng limang linggo ayon sa chairman ng House Committee on Dangerous Drugs. Bagaman natutuwa ang ilang kongresista sa resulta ng operasyon kontra droga, may nababahala rin na baka raw may kakuntiyabang taga-gobyerno ang mga drug syndicate. Sigurado yan! Meron yan! The street value of the Shabu is over 30 billion pesos. This amount can most definitely finance the elections and victory of drug lords in our political arena. Kahit po kampanya pang Pangulo, kayang pondohan ng war chest po na yan. Mabuti na nga lamang at marami pa rin matitinong kawani itong ating mga law enforcers or units. Kaugnay sa pinaghihinalaang Shabu na nasabat sa isang warehouse sa barangay San Jose Malino sa Mexico, Pampanga Tinanong ang barangay captain na si Ramonito Bautista kung bakit hindi niya natulugan ang nagaganap sa warehouse sa kanyang lugar na ayon sa National Bureau of Investigation ay pag-aari ng isang Willy Ong. Sabi ni Bautista, nagtayo ng warehouse si Ong para parentahan ito. Tinanong din ang dating mayor ng Mexico na si Teddy Tumang na nagpalabas ng building permit para sa warehouse. pag niya, bumili rin daw ng lupa si Ong sa kapatid niya. Pero giit ni Tumang, wala siyang kaugnayan kay Ong. Sinusubukan ng GMA News na matunton at makunan ng pahayag si Ong na pinatawag ng kamera sa susunod na pagdinig ng komite. So we really have to establish kung yung lupa ba na yun, doon ba talaga tinayo ng Empire Building so that we will know if the local officials might be involved in this uh, uh, transaction. Are you aware that uh, Mr. William is involved uh, in any drug dealings? Ay, hindi po, wala po. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA, nasa 1.8 milyon ang tinatayang bilang ng drug users sa bansa. At kada taon, umaabot daw sa... Grabe, no? Grabe yung nakaka... <coughs> Ewan ko. This is just so frustrating kasi naayos natin to nung anim na taon. Eh. Bumagsak to eh. Natotoo lang ha. Walang biro ho. Medyo radical yung nangyari noon pero bumagsak talaga ang ang kalakaran ng droga nun. As in, maniwala ako sa akin. Ang dami kong kakilalang tumumba. Tumaob. <laughs> Maraming, alam mo yun? Pero ngayon, grabe ho ito. Kaya, sana lang, sana lang po tayo nakikiusap sa mga kapulisan natin, sa PDEA, sa NBI. Mga sir, mga mam, ma wag, wag, ho kayong papaakit sa pera. Ay, alam nyo, ako sa totoo lang, matindi kaya ipanalangin eh, natin itong mga mga kapulisya natin kasi pera ang, ang, lalo na sa hirap ng buhay ngayon lalo na sa tindi ng ng hirap ng buhay ngayon marami ho talagang kapit sa patalim eh. di ba kahit ito yung mga law enforcer natin eh. pero naniniwala pa rin ako sabi nga nung uh, kongresista naniniwala siya na meron pa rin mga mabubuting mga mga kawani ng ating gobyerno yung lalong-lalo na sa PDEA, pulis, NBI. hindi mo masasabing lahat ng NBI matino. Hindi mo masasabing ano, lahat ng PDEA matino. Tapos sa lahat ng PNP matino. Hindi. Meron at meron yan. Kahit pa paano. Meron at meron niyang mga tarantado. May mga pumapatol talaga sa pera. Kasi nga, lakihuyan laki ho eh. Pero at the same time, naniniwala naman ako, meron pa rin naman po dyan na ang nakikita nila na sisirain nito ang future ng Pilipinas. Kaya tayo nakikiusap sa mga kapulisan, sa mga NBI, sa PDEA. Huwag niyo ibenta ang inyong dangal at huwag niyo ibenta ang ating mga mga anak at ang ating mga susunod na henerasyon dahil lang dito sa droga. Dahil wala hong mangyayari sa bayan natin kung hindi niyo gagawa ng paraan at hindi niyo talaga uh, isusuplong at tuhulihin. Alam ko minsan frustrating alam mo, kwento yan ng mga kapulisan eh. Sometimes it's really frustrating na huhuli sila tapos mapapalaya din naman. Eh kung alam nyo mapapalaya, alam nyo na. Do the morally right. But, hindi kaya nga, alam mo, naalala nyo yun yung sinasabi ni Pangulong Duterte noon, di ba? Pangulong Duterte na, na... Basta, alam nyo na yun. Kayo mga kapulisan, kung sa tingin ninyo ma, ano, hayaan nyo na lang munang lumaban ng konte, Ha? Kailangan natin talaga si Bantag, ya, no? Kailangan natin ng katulad ni Bantag, kailangan natin ng katulad ni, ni Pangulong Duterte, di ba? Kailangan natin ng mga ganyang official eh. Yung alam mong hindi masisilaw at talaga may malasakit. Alam mo, ito ah, to be ano naman, to be, to be, ano, marami pa hong mga politiko dyan na may, meron naman pong prinsipyo na pagdating mo sa droga, ayaw nila. Maaring hindi sila ganun, maaring yung iba, babaero. <laughs> hindi ko naman kinukonsinte porkit babaero ah. Marami dyan, ah, uh... Uh, medyo pagdating sa ano iba, iba. Pero pagdating sa droga, ano pa sila? Uh, matinu pa sila pagdating sa droga. Alam mo yun? Parang sa kanila, oo, oh, sige, hindi kami perfectong mga kongresista, hindi kami perfectong senador, hindi kami perfectong polis, general, ganyan. Pero pagdating sa droga, ah, wala tayong pag-uusapan dyan. Ang droga, kalaban niya ng bayan. May mga ganun pa tayong mga, ano eh, mga opisyal ng gobyerno. Na sana, yan ang talagang manatili sa gobyerno. So far, wala pa naman akong nakikitang ano. May isa lang, dalawa, tatlo, ganun. Na napaka-obvious na sumusuporta sa ganyan. Hindi ko na sasabihin kung sino. Kilala nyo na siguro 'yon di ba? May, may mga ganyan pa. Pero, kaya nga, importante sa 2025 five yung Senate, importante yan. Ha? E ako, ito, ito. Pakita ko sa inyo, napaka -importante. Ito, ito. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic. Pwede dyan ang panganganak, dental, laboratory, x-ray. Sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso at ng DOH, iti-turn over to sa LGU at pwede po itong i-improve ng LGU. Pwede nilang dagdagan ng mga uh, dialysis sa uh, uh, section o no? machine, no? At saka uh, yung mga buntis, pwede na po mga anak dyan. Ito, ito yung sinasabi ni ano kasi kung maalala ninyo si Senator Bongo, siya yung Malasakit Center. Ano ho ba meron sa Malasakit Center at ano ho itong bagong panukala na gusto niyang ma magkaroon, yung Super Super Health Center. Bakit to? Ano man pinagkakaiba noon? Sasabihin niyo ba eh meron naman tayo sa mga barangay-barangay natin mga health center. But remember, yung mga bara barangay na may health center, ano meron doon? Gamot. Oo, may mga doktor doon pero hanggang bigay lang ng gamot. Ano ho yung Malasakit Center? Yung Malasakit Center, nandyan ho yung one-stop shop na hihingan mo ng tulong pagkakailangan mo magpa-hospital o di kaya gamot. So magkakasama dyan, DSWD, PhilHealth, lahat yan. Nandun yun. One-stop shop ang Malasakit Center. Eh ano naman tong Super Health Center? Eh may health center na, di ba? Bakit may Super Health? Ang Super Health Center, parang ospital to, pero nandoon sa mga barabarangay o baryo-baryo. Ano ibig sabihin nun? Pwede magpaanak, may dentist, at ang sabi nga ni Senator Bongo, may dialysis. Napaka-importante kasi ng dialysis eh. Kasi alam nyo, isa yan sa mga... Ewan ko ba bakit sa Pilipinas parang ano masyado ang, uh, ng mga nagpapadialysis, marami masyado. Eh minsan nahihirapan silang lumuluwas pa sila doon sa mga ospital na malalaki para lang sa dialysis. Alam mo, Actually, ito yung parang ano eh, yung, yung plano dati ni Yorme na magkaroon ng mga ospital talaga. Although kay Yorme, ospital yung gusto niya, di ba? Malalaking ospital. Ito, super health center. Ibig sabihin, parang mini hospital or super health center. Kasi health center, gamot lang doon eh, tsaka mga doktor. Dito, talagang merong operasyon na kahit papano, mga panganakan merong uh, dialysis, yung mga common na kinakailangan. Dentist, importante rin yan. Alam mo, marami sa kababayan natin, hindi alam talagang sirang-sira na ang ngipin. Eh. Totoo yan. Kasi nga, eh, I mean, ikaw, kunwari, may sira ang ngipin mo, may sira ano mo, hindi, ihuhuli mo na yan eh. Bakit? Gastos lang yan eh. Pipila ko para lang magpaano tapos magbabayad pa ako. Hindi, kaya nga, napaka-importante. Kaya alam nyo, maganda itong ginagawa ni Senator Bongo na uh, sinasabi niyang uh, ano, uh, super health center. Sana talaga ma-push niya ito eh. Ay, lapit nga natin yung servisyo medical sa ating mga kababayan. It will help decongest the hospitals at pwede na po dyan yung konsulta. Konsulta program ng gobyerno through PhilHealth hindi na po lalala ang sakit dahil dyan na po yung check-up, dyan na po gagamutin. Kung kaya naman po gawin ang primary care dyan sa mga super health center, hindi na kailangan dalahin sa hospital. Yan po ang makakatulong ng mabuti ang ating mga super health centers na itatayo sa buong Pilipinas sa, sa mga strategic areas. Ang malasakit center naman po, batas na po yan, ay sinulong ko noon. Uh, pinirmahan ni dating Pangulong Duterte sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso. It's a one-stop shop. Nasa loob na ho ng hospital yung PhilHealth, PCSO, DOH, DSWD at para po yan sa mga poor and indigent patients, para po yan sa Pilipino. Ayan, so sana po talaga ah, Senator Bongo mapush nyo yan. Yung Super Health Center, malaking bagay po yan na magkaroon na ho tayo sa mga barabarangay kasi ano na eh, ah, masyado na, hindi na masasagabal pero ang hirap na ng trapiko ngayon. Naawa nga ako sa mga mga mangananak eh, yung isipin mo mangananak sila Sasakay sila ng tricycle para lang tapos si sakay ng jeep. Kawawa talaga eh. Eh pag excuse me. Pa. Pag may super health center na, talagang malaking bagay na eh. Sana, alam mo, isa 'yan talaga sa pinakakulang sa Pilipinas. Yung health support, yung uh, medical support sa Pilipinas, unlike sa ibang bansa. Kaya alam mo, isa 'yan sa mga gusto kong uh, ginagawa ni Senator Bongo. Aside from talagang maaasahan natin yan sa mga iba't ibang bagay na tulong, ang puso niyan talaga yung para sa mga health center. Kasi alam niya yun, alam niya yun, di ba, naalala niyo? Bakit ko nasabi yan? Isa sa pinakamagandang ospital, pinakamagandang uh, sistema ng ospital nasa Davao City. Di ba, yung, uh, eh which is, yan yung panahon na si Pangulong Duterte at ang kanyang uh, kas -ka, kasama jadito dito ay si Senator Bongo. Kaya alam ko na alam niya yung mga nangyayari sa mga probinsya, baryo-baryo na kailangan ng super health center. palakpakan natin. Lalo na sa probinsya, importante niyan. Kawawa mga kababayan natin. oh, anyway, pag-usapan naman natin. Alam mo, itong uh, issue na nangyayari sa Israel. Naku, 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 naku. Alam nyo, pag na every time naaalala natin itong issue patungkol sa Israel, Uh, isang bagay na laging pumapasok sa atin eh, is biblical prophecy, di ba? Lagi natin naisip 'yan eh, di ba? Yung ay kasi ang ang Israel na ano 'yan, part 'yan ng ano. Sa katunayan, alam nyo ba, yung awayan ng Pilis itong uh, mga Pilistay at saka itong Israel noong unang panahon pa 'yan. Isipin niyo ha, unang-unang panahon pa lang 'yan. Naalala niyo yung sino yung giant? Oh, noon sa David and Goliath. Doon pa lang 'yan nakaroots na yan. At yung pag-occupy ng uh, Israel doon sa promised land, yan yung promised land eh. E nasa Biblia pa din po yan. Ganon katindi ang, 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 sigalot na nangyayari dyan. Kaya hindi ho biro yan. Kaya ang dami ka nag-iisip, eto ba yung part na ng, ng uh, last days? Di ba? Ang dami nga dyan sumilip sa revelation dahil gusto nila malaman what will happen to Israel. Kasi nga, Di Diba, meron pangako na ang Israel eh, ibibigay sa kanila yung lupa ng uh, promised land. Yan yung lupa ng promised land eh. Na isipin nyo, among all the nations, sila lang ang hindi, hindi, uh, sila lang ang Jews doon. Okay? Sila lang po ang hindi Muslim na lugar doon sa Israel. Napapaligiran ho sila ng mga Muslim. And yet, hindi ho sila masipasipa doon. Yan ang totoo. Kaya, alam nyo, more than anything else, eh, gusto ko lang i-discuss sa inyo to kasi marami nagtatanong, ano ba, part ba ito nung revelation, bla bla bla. Explain ko lang sa inyo ng mabilisan, ano ba ang meron dito sa revelation na ito? Ito ba talaga ay party na ng last days? Ang dami pa nga nagtatanong, party na ba yan ng, uh, ng, ano, ng tribulation, bla bla bla? Kasi part yan eh, nasa revelation. Ito, bibigyan ko kayo ng ang summary ng Revelation para mas maintindihan natin. Okay? Ito, una-una, ang summary ng chronological summary ng Revelation ay nahahati sa seven. Okay? Ano itong seven na to? Number one, background ng Revelation. Ang background ng Revelation nasa chapter 1 verse 1. The Revelation of Jesus Christ which God gave him to show. Yan kagad ng pangalan eh. The revelation of Jesus Christ which God gave him to show to his servants and the things that must soon take place. Sa so, madaling salita, the entire revelation is the revelation of whom? Jesus Christ. Siya ho ang revelation, it's not about anything else but it's about Jesus Christ. Ano ang purpose niyan? Ang message po niyan, it's about unveiling the person Sino yun? Ang Panginoong Yesus. Ang kanyang plano, ang kanyang power, inireveal ho sa Revelation. Yan yung number one. Yan ho ang background niyan. Number two, para lang sa ano natin, yung kinausap dyan, yung seven churches. Sino itong mga seven churches na ito? Ito ho yung mga believers of Christ. Nagbigay ng mensahe, ang Panginoon, through the Revelation, kung anong nangyayari sa seven churches na applicable ngayon. Anong patunay niyan? Ang ibig lamang sinasabi dito that there are really existing church that ang talagang Panginoon nila ay ang Panginoong Yesus. Hindi perpekto kasi kaya nga meron dyan yung nag-backslide na church, may, meron dyan persecuted na church, may adulterous church, may corrupt church, may dead church, may faithful church, may lukewarm church. Anong ibig sabihin nun? May mga church na nagie-exist na talagang naka-Kristo. And yet, some of them are medyo na nagaganon, nagkakamali. Kaya nga nilabas yung Revelation para malaman kung ano ba yung mga pagkakamali na yon. Yan yung part 2. Okay? Part 3. Ang part 3 na yan, ito ang pinakamahabang part ng Revelation. Ano yon? Tribulation. Ano ibig sabihin nito? seven years of worldwide hardship, disaster, famine, war, pain, and suffering. Maraming ang nagsasabi na ito daw nangyayari sa atin mula nung pandemya ay part ng tribulation. Okay? Maraming nagsasabi, hindi pa. Wala pa to sa tribulation. Bakit? Kasi bago daw mag-tribulation, mga nagsasabi na there would be a uh, rapture different Bible scholar ang nagsasabi iba-iba. Merong bago mag-tribulation, magra-rapture muna. Meron naman nagsasabi na yung tribulation na seven years, sa kalagitnaan dun yung rapture. Okay? Iba-iba ang paniniwala dyan ng mga Bible scholars. Ah, linawi natin. Pero bago tayo pumunta dun, hindi muna yan ang pag-uusapan natin. Ito ang mangyayari doon sa tribulation na yon. Mahirap ng sabi nga doon, kaya ang nagsasabi ng iba na yung tribulation na doon, magkakaroon muna ng rapture. Ano ba yung rapture na yon? Yung rapture na yon, in blink of an eye, those who believe in Christ will caught up in the sky. Ano ibig sabihin nun? Mawawala. Kukunin ng Panginoon yung mga Christian, yung totoong mga Christian na naniniwala sa Kanya at magkakaroon ng rapture. Bago mag-tribulation. Ano daw ang patunay niyan? Kasi during the tribulation, napakahirap nang maniwala kay Kristo. Bakit? Pinapatay na. Nandiyan sa revelation yon Tapos yung God's wrath dumating na. Talagang kung nahirapan tayo nung pandemya mas mahirap daw ang tribulation. At sabi nga dito, sa tribulation na to, yung last three and a half, according to Bible scholars, talagang matindi na. Yung sun, sobrang init sobrang nakakaano na, nakakapaso, bloody water, sobrang dumi na, sobrang, sobrang polluted na. Tapos magkakaroon ng kung ano-anong sakit. Yan yon Okay? At yung pang-apat, after the seven years tribulation. Okay? Rapture, then tribulation. After that seven years, dito na yung second coming. So yung rapture, hindi ho yung second coming. Yung rapture, hindi ho makikita ng mga hindi Christian ang Panginoon. Yung sa rapture, kukunin lang yung mga naniniwala sa kanya. Kukunin lang at mawawala. As in magdi-disappear. Sabi nga eh, yung, yung as in mabilisan. Then after that seven years, eto na yung bababa ang Panginoon. Kasama yung mga na-rapture at yung mga namatay nung una, na naniniwala sa Panginoon at pagbaba noon ay eh magkakaroon ng matinding battle. Anong yung battle na yon? Ito na yon, yung sa Revelations 19 which is dito matatalo. Sabi nga ng iba, hindi nga nila tinatawag na battle to. Bakit? Kasi ang tawag nila dito, victory. Bakit? Dito kasi lahat ng mga demonyo na nag-exist matatalo. As in, magtatalo sila, ito pa nga yung uh, description yan, as he sees the dragon who is the devil, Satan, and bound him for a thousand years. Magkakaroon, magre-reign ang Panginoon. Dito sa lupa, ah. hindi ho ito yung magical na parang may clouds, hindi ho ganun. Talagang bababa si Kristo uli. Kung paano siya bumaba noon, noong nung, uh, New Testament, bababa siya uli and he would reign with all those who believe in him, would reign with him for a thousand years. At wala na doon ang demonyo. Ano ibig sabihin nung wala na doon ang demonyo? Ito ho yun, ha? Ito yung tinatawag na 1,000 years when Jesus and believers reign on earth. Anong meron nun? Ito yun. Ito, ah, uh, ito, ito. Sorry. Sa C. Longer life Walang gera, peaceful, righteous, walang nakikita, as in walang, walang sakit. Bakit? Wala na hong demonyo, wala na hong... Ito yung 1,000 years na nag, nandi dito ang Panginoong Isus. Okay? And, after 1,000 years, ito na yung tinatawag na pang-anim, which is judgment. Dito, talagang ija judge na after 1,000 years, kinulong si Satan, at after 1,000 years, doon na siya sa sulfur talaga. Wala na siyang kawala. Kasama niya yung mga hindi naniniwala kay Kristo. Nandiyan na yung judgment. This is the judgment. Ayan. Okay? According to their deeds, lahat ho ng mga hindi Christian ay diretsyo na ho dyan. Okay? So talagang paparusahan na. Meron ng judgment. And yung final na number seven, ito na po yung new earth. Okay, ito na yung yung new earth and new heaven which is yung mga naniniwala kay Kristo would be eternity with him on this new earth and new heaven. Ngayon, yung pito na yan na hati-hati na yan. Asan yan yung Antichrist? Hindi kasi marami nagsasabi niyan eh. Eh, yung Antichrist, ganito, ganito, ganito. di ba? Marami nagtatanong niyan. Alam nyo, hindi talaga uh, define or kailan talaga maglalabas o anong, anong panahon maglalabas talaga si Antichrist. Kasi meron niya sa verse Revelation na hindi siya masyadong naga appear Yung Antichrist, baby, nandiyan na ngayon na nakatago lang or maybe ang point diyan eh nag exist na siya during the tribulation. Pero nag kasi nga itong antichrist ito deceiver. Kaya alam mo may may napanood ako ang ganda-ganda nung sinabi. Many people are so uh, so obsessed with the antichrist but not on the real Christ. Isipin niyo na mabuti yun. Many people kaya nga tinatanong ko sa inyo, sa atin lahat. Tayo po ba ay masyadong obsessed sa Antichrist? Hinahanap natin sino ba 'yung Antichrist? Sino ba 'yung 666? Sandaliho. Isipin natin. More than the Antichrist, we must be obsessed with Christ. 'Yun ang dapat nating talagang hinahanap. Kasi remember, sa lahat ng ito, sa mangyayari sa mundo na 'to, masyadong mystery ng revelation, napakahirap. Pero pali, paikliin na lang natin, alam nyo ba anong pinaka, pinaka punot dulo ng, ng kwento ng buong Biblia? That a man sinned. Binigyan ng una, binigyan tayo, ang tao, binigyan ng, ng earth. And yet, we choose to disobey God. And we tried everything. Para makalapit sa Panginoon. And we still failed. Bakit? Eh kasi we are sinners. That's why He made a way. And that way is Christ. His Son. His Son must suffer and pay for our sins. Para mabayaran na. Kaya nga alam nyo, more than anything else, ang daming, marami nga nagsasabi, ano na ba nangyayari ngayon? Nagulo-gulo na, tribulation na, ganun, ganun. More than anything else, isa lang ang tanongin nyo sa sarili nyo. A ako, ito lang. He who has the Son has life, and he who does not have the Son of God does not have life. That's the question. Do we have the Son of God in our life? yung mga abalahin natin, kung kailan ba yung tribulation na yan, kailan ba lalabas si Antichrist, it doesn't matter. What really matters is, do we have Christ in our life? Do we have the Son of God? Do we accept Him na siya ang Savior mo sa buhay? Inaamin mo ba na ikaw ay talagang makasalanan? Tayo ay makasalanan? Wala sa ating perpekto. Wala ho sa atin. Wala ho sa atin na mas mas banal ka, mas malapit ka sa Diyos, mas nagbabasa ka ng Biblia, mas memorize mo Biblia, walang ganun. Every one of us falls short of the glory of God and we need Christ to save us. Kaya nga niya pinagbayaran yun eh. Kaya nga ho siya bumaba eh Para pagbayaran yun at tanggapin na lang natin. Kaya nga, he who has the Son has life and he who does not have the Son of God does not have life. Maliligtas ka ba during revelation? Maliligtas ka ba during tribulation? During well, ang dami natin iniisip. Isa lang ang tanongin natin. Hinanap mo ba si Kristo? Tinanong mo ba, Lord? Sino ka ba talaga? I mean, ang gulo-gulo na ng mundo. I'm so bothered with what's happening. Alam mo, marami sa atin ganun eh we are so bothered of what's happening. Mantakin mo ito ha. Ah. In just how many days? Yung gera sa Israel at sa Palestine. Grabe ho, pag pinanood nyo, nakakalugmok. As in, they killed even the tourists. Wala na ito. It's, not, it's no longer about religion. It's no longer about the land. They killed even tourists. Ito pa. At the same day, or two days before, or the same, uh, or the day after, ang daming naman tayo sa Afghanistan because of the earthquake. Kaya nga, pag titingnan mo talaga yung sitwasyon, are we really living on the last days? Ano ba? Maiiwan ma ma ba ako dito? Ma ma masasama ba ako sa rapture? In Kaya nga yung iba, nagtatalo. Whether the rapture will be before uh, uh, tribulation or in the middle of tribulation or after the tribulation, daming pa nagtatalo dyan. But more than anything else, Do not ask kung kailan darating yung tribulation. Do not ask kung kailan darating yung rapture. Ask yourself, do you have the Son in your life? Did you accept God in your life? Yung anak niya, inaccept mo ba? Don't ever forget, napaka-simple. For God so loved the world that He gave His Son for whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Do you have Christ in your life? I'm not perfect. I'm not saying this because I'm perfect. Ang dami kong pagkakamali, ang dami kong inaayos. I'm saved by grace, but ang dami kong inaayos sa buhay ko din. Ilang gusto kong i-share kasi kahit ako eh, maniwala ako kayo sa akin, kahit ako when I'm reading, I'm watching the the news, sabi ko malala na 'to. This is wala na. This is uh, eto na talaga yung last day. Sabi ko nga aabot pa ba tayo na ano? Maybe one day, maybe one of us, magbiglang magtataka. Kasi remember, ah, once nag-rapture, maraming mawawala na taong naniniwala kay Kristo. Rapture yun eh. Maraming magtataka. After that rapture, matinding paghihirap ang dadanasin ng tao. May, alam nyo kung bakit? Matindi? No one will preach the gospel anymore. No one. Why? Nandun na sila eh. Hindi na sila makakapag-preach. Kasama na sila ni Kristo. So it's hard for our friends and relatives to listen to the Bible. They will not. Ngayon niyang may nagpipreach sa kanila, they're not listening. Yun niyang merong Biblia, they're not reading. How much more pagdating ng rapture na mawawala na lahat na magtuturo. Wala nang mag ng gospel, wala na. It's hard for them to be saved. Yes, they will be saved. Why? It's because of the grace of God. Some of them will be saved. Pero it's really, really, really hard. Why? Pag nakita ng tao, you would be killed. Papatay ng mga Christian at that time. Yung mga magpo-profess ng kanilang faith kay God. Ganon kahirap yun. So what am I saying? Wag na ho natin isipin kung kailan yung tribulation, kailan yung last days, kung kailan darating si Kristo. Pagtatalo na, ang dami yung nagtatalo-talo dyan, sa ng rapture. Eh, sa katunayan, sa group chat nga, sigurado ko, ang dami pa nagtatalo dyan. Na, hindi, ang tribulation, ganito, ni, Ang daming Bible scholar eh, sa totoo lang. Pero simple lang naman, pa no? pasimple na natin. Dahil simple lang ho ang love story ni God. Simpleng-simple lang. Hindi mo kaya, siya na magbabayad ng utang mo. Hindi mo kaya, dahil sobrang hirap na maging matino siya na ang bumaba para magbayad ng utang mo tanggapin mo na lang na binayaran na niya you just have to accept his son yun lang po yun maraming salamat thank you and see you again tomorrow bye bye